banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Jesus is the shepherd, and we are the sheep. His banner over me, His love. Jesus is the shepherd, and we are the sheep. His banner over me, His love. Jesus is the shepherd, and we are the sheep. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Jesus is the vine, and we are the branches. Jesus is the vine, and we are the branches. His banner over me, His love. Kahit sa marang kantaan ito yung basit, saka, basit. Dima. Ayun. Nga ito, Dima? Ayun. Basit. Basit, Dima. Basit, big-big-isem. Nasa big-big-isem. Matalapay ang kento'y puso. Hindi Jesus. I've got peace, I've got joy, and I got A
Praise the Lord. O Bing, ti samaro kantahin tayo, si Jesus ang daan. Amen? Tagalog and J. Ilocano na. Okay, ready na? Praise Him, praise Him. Praise God. Kisamaro kantahin tayo ito. Bing, si Noah gumawa ng arka. Okay?
Amen. Praise God. Timao dia kantahin tayo ubing, the love of Jesus. Amen. Amen. The love of Jesus, Sweet and marvelous, the love of Jesus, Sweet and marvelous, the love of Jesus. Sweet and marvelous, oh, oh, wonderful love. Higher than the mountain, deeper than the ocean, wider than the universe, oh, oh, wonderful love. Napakatamis ng pag-ibig ni Jesus. Napakatamis ang pag-ibig ni Jesus. Napakatamis ang pag-ibig ni Jesus. Oh, oh, napakatamis. Mataas sa bundok malalim, sa dagat malawak, sa mundo. Oh, oh, napakatamis. Nakasamsangit, ayat ni Jesus. Nakasamsangit, ayat ni Jesus. Nakasamsangit, ayat ni Jesus. Oh, oh, nakasamsangit. Ng ako, ngenti bantay na uneng, ngenti baybay na lawa, ngenti loob. Oh, oh, nakasamsangit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan tayo. Dagito bing absat. Amen. One more song. Obediences. Obedience is the very best way to show that you believe. Doing exactly what the Lord's commands, doing it happily. Action is the key to immediately joy you will receive. Obedience is the very best way to show that you believe. Next kami. Obedience. Obedience is the very best way to show that you believe. Once more. Obedience is the very best way to show that you believe. Doing exactly what the Lord's commands, doing it happily. Action is the key to immediately joy you will receive. Obedience is the very best way to show that you believe. Obedience. Obedience is the very best way to show that you believe. Amen. Praise God. Palakpakan tayo. Dagito bing absat. Amen. Kitain tayo met. Dagiti pada tayo nga ubing ijayanti sanctuaries. Kastapay di outreach tayo. Amen. Kitain tayo man dagiti ubing ijayanta Karwan Outreach. HBBC Karwan Outreach. Kaway-kaway. Amen. Praise God. Aduda. Ken active da nga talaga nga agkankantaken. Agak-aksyon. Okay? Kastapay jayanta Kadaywan. Jayanta Apari Outreach. Apari Outreach. Amen. Parang nga napintas ti panagsala, panag-action datatay absat. Amen. Active da. Amen. Next, si Jayanta Church sa'yo, Jay Sanctuary, Jay Lawag. Ay. Amen. Praise God. Adudamet ti absat. Noah. Amen. Adapay gayam Jay Outreach tayo, Jay Lasam ka absat. Amen. Praise the Lord. Lasam. Amen. Adadamit duwad Jay nga ubing ka absat. Kawayan nyo man nagi ubing. Amen. Hasta pa Jayanta Church sa Jay Lawa ay Claveria Out Sanctuary.
Amen. Awan ti ubing nga nagpasango. Amen. Madaman sa Sunday School da niya absat. Amen. Kasta pa imet i-giant outreach tayo di Dingras. Dingras Outreach. Amen. Praise God. Kasta pa San Nicolas ka absat. Praise God. Adada ubing sadjay. Amen. Praise the Lord. Hanggang managsakan nga absat nga duda giti ubing nga second generation nga amang tultuloy ito yung marugrugyanan tayo absat. Amen. Praise God. Agkararag tayo da amin ubing. Let's pray. Agdumog kinakidim tayo. Tapos, Australia. Dapat Australia kaya mga absat. Amen. Sorry. Australia Mission. Awanda. Ay, Akairi. Amen. Praise God. Sarat. Ada Sarat. Kabsat. Ay, di pasukin pa gayam. Sorry, pasukin. Amen. Praise God. Sorry, Kasta pa iti bakara. Do damit iti bakara. Kaway-kaway bakara. Okay, praise the Lord. Okay, kararag tayo to being. Let's pray. Let's bow our head and close our eyes. Let's pray. Follow after me, dear God. Surotendak, dear God, thank you so much for this wonderful day. Thank you so much, Lord, for our life. Thank you so much, Lord, for our pastor and our church, and also our parents. Help us, Lord, to be obedient unto them. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Morning, good morning. Good afternoon. Good afternoon. Kadagiti dadto mga luglugar. Good evening. Amen. Praise the Lord. Naragsakay mo lang kakabsat? Oo. Kadagiti dadto mga lugar ita, good afternoon eh. Yung iba, good evening. Alam nyo ba na damag ko di Japan? Awang kanubigat ka narabiin ang kakabsat. Nadamag yun di Jai? Di Japan, wala nang morning at evening. Kasi puro hapon. Hapon ang nandun. Puro hapon. Kaya wala nang umaga at gabi. Hapon na lang. Hindi na gets ng iba. Handa na migat kakabsat. Okay? Amen. All right. Let's have the prelude, after which magsisimula na tayo ng ating adult and young people worship service. Okay? I'm happy na nagidi ubing kat nasapad ang imay tapnon ti kasta kat makapartisipar da ka dete children's worship and singing. Okay? So let's have the prelude now. Every head be bowed and eyes closed. Kararag tayo ti balaygi, tigimong tayo itang abigat. Amen. Praise the Lord. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. Amen. Praise God for that wonderful song. The Bible song. Amen. Praise the Lord. Dawatek nga kabsat nga tumakder tayo amin. Tayin tayo rugyanan ti serbisyo tayo. Babaen iti panagkankanta. Amen.
Praise God. Our first song this morning, so much to thank Him for. Praise the Lord. Kadeti naglabas nga lawas kabsat, ado dagiti pagyamanan tayo iti Apo. Amen? Ready now. When I look around and see the good things He does for me, I know I'm unworthy of them all. But His blessing, Amen. He freely gives, I owe my life to Him. I've got so much to thank Him for. Chorus now. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how it's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. And sometimes while on this way I need, and I stop and say thank you, Lord, for all you've done for me. Amen. One day I'll reach to heaven's your own place. Just let me kneel once more. I've got so much to thank Him for. And I've done so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how it's been so good to me. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank. One more time. Chorus. Sing chorus now. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how it's been so good to me. And when I think, amen, of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Sing that song, God on the Mountain. Amen. Praise. Alam ko ba sa inyo, nasa bundok, iba nasa valley, but we serve the same God. Yes. Life is easy when you're up on the mountain and you've got peace of mind like you've never known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. Praise the Lord. For the God of the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. With all your faith, way up on the mountain, but all comes easy when life's at its best. Now it's down in the valley. There are trials, There are trials and temptations, but that's where your faith is really put to the test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right.
Sumanta tayo man ti Ilocano, iayat na inka bilangin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Nuti panagbiang mo madanagan ka, Keta panunod ribuken nata, Lagi pemdi para buryusin na, Adunga ayat imay natin. Amen. Di ayat na ikabilangin, Diyos dungo na ikagitain. Di ayat na ikabilangin, Dakila dungo na ikagitain. Kaya, ang samot ka ayat ti marignayo kakapsat. Deti ropa ti daduma kadagayo kat lunod ti makikita. Ha? Isa man tayo man, dala kaabay tayo. Isa man yung man nakaabay yo. Ayun. Amo yung kating isem kakapsat makapaubing. Amen? Amen. Oh, di ba? Second verse. No naglasen unay day naawit mo, Nabantot ti karga inaklay mo, Lagi pemayan yakin maukaw to, Day adanag ken ragsak sumukan to. Amen. Di ayat na ikabilangin, Diyos dungo na ikagitain. Di ayat na ikabilangin, Dakila dungo na ikagitain. No dagiti gagayin mo na ba ng Amen. Arunutem kari ni Kristo keta, Lagi pem ayat na maliliwa ka, Iti langit ko paay kenta. Amen. Di ayat na ikabilangin, Diyos dungo na ikagitain. Di ayat na ikabilangin, Dakila dungo na ikagitain. Sino ka dakit naglindida ita? Dito yung fourth verse ko na gapuna anuled dangod sumken di ka agdanag in katumakling kinapo Diyos. Amen? Last verse. Gapuna anong nagdaang munsungin, Ikaagdanak Diyosin katumakling, Lagi pemayat na adiyang sardeng, At dagen kaingat tugunan tungkeng. Di ayat na ikabilangin, Diyos dungo na ikagitain. Di ayat na ikabilangin, Dakila dungo na ikagitain. Mamati kayo mo lang at iragsak tayo kat saan naggapo iti naindagaan. Amen. No di ka tagapugan Apo Jesus. Amen. Amen ba? Amen. Adda ito'y pusok tiragsak. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Iso ti gapuna. Anda ito'y puso tirasa, di ako kunanakaya, di ka agputeng ang talnaga, iti amin apega. Jesus, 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 nasamit kanya, tenten na ko'y rina, para sa akin na ko'y biyak. Sige. O nadadahil na ito'y biyak ko, kaputaso nga ako. Ni Jesus tinarimaan na, ket si Maya Neryo'y biyak. Jesus, Jesus, nasa aming kanya, ken na to'y rina, para sa akin na to'y biyak. Ang lakamakado ang grasya,
aginanaken kuana, buy-buya ipiing nas lupa ikantang tidayaw na. Amen. Come on, sing. Kanya, pengken na ko'y rina, para sa akin na ko'y biyak. Uray pa'y nuwago tirina, suot na umay kanya. Uray nutigalan na pegdan, kenkwa na sumuruta. Yes, amen. Jesus, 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 nasa mitan niya. Pegken na to'y rina, para sa akin na to'y biyak. Muli nga kanta tayo. Agtagderak ka rin ni Kristo, Amen. standing on the promises of God. Amen. Ready now. Agtagderak ka rin ni Kristo, Kanya, iniyak na nayuniray dayaw ko. Gloria jay kagat wadigan kanta, agtagderak itikari na. Amen. Kari ni Kristo Kanya, oray umay tibag yujang agdana, kapuni sa uni Diyos at balay niya, ang takdera kiti kari na. Ang takdera ti kari ni Kristo Kanya, kari ni Kristo Kanya, tayo suna asiken na yakunay, inaldawiten at balay di Kanya, at takdera kiti kari na. At takdera ti kari ni Kristo Kanya, remain standing. Alantay nga ro, di kiti Biblia tayo, di pa nakaibasa tinasantuan nga surat, Tito Manny Madamba will lead us in the reading of the scriptures. Thank you, Pastor. To our Patriarch, our Pastor, Senior Pastors, na tayo amin kakapsat sa dinduman ditiyan tayo, na lugar, kapakatanunan dati nga signal. Amen. Kahit palubos yung mga nakablawang kayo, iti nasamit nga nagan DJ, nangisalakan ka na tayo. Awan sa balin, itinayapo tayo sa Kristo, kan ikastameten, itinaimbag, abigat tayo. Amin. Amen? Amen. Dawatan nga ron nga magipag-ugrat kayo kanya, iti Psalms. Iti file by Bible, Ijay 696. Salmo, Kapitulo 71, verse 1.
page 696. Kat basaan tayo manipod. Basaan kada kayo, kat makipagbasa kayo kanya, karimat ba tayo manipod. Versikulo 1, ingana iti 8. Basaan kat kastiti ko na. Ken ka uwapo, agka mga saan mo kumangay pa, lubos, may babay na uray. Ganun. Amen. Ispalanak, itakinalinteg mo, ket alawen na, yalingag mo, talapayag mo kanya, ket isalaganag. Amen. Sika kadi tinabileg apag naidan, amay paay kanya. Amay babalik ko, kumayan, akan kanayon, inbilin mo, amay salaganag. Tasika, tibatok, ken salinde ko. Amen. Tasika, tibatok, ken salinde ko. Amen. Alawen na, o Diyos ko, iti ima, dagiti managdagdages. Iti ima, tinadangkes, ken nadawel ataw. Tasika, tinanamak, o Apo, Diyos. Sika, titaleg ko, nanipod, kinaubing ko. Sika, nanarsaranay kanyak, nanipod, iti anakan. Sika, tinangirwar kanyak, iti tiyan, ninak. Ti panangidaydayaw ko, ken ka, ket kan kanayin to. Arigak la datatlag karagti adu, MC ka tinabileg akamang ko. Pagbalinem kumatingiwat ko, amapno iti panakaidaydaya mo, ken iti tanok mo, iti naldaw. Ulitin, verse 8. Pagbalinem kumatingiwat ko, amapno iti panakaidaydaya mo, ken iti tanok mo, iti naldaw. Amen. Kararag tayo. Naidaklan ken managparabor Diyos miya mamin santo. Agyaman kami o apo ka rin ti pasot ti saom mo kami nabasa. Ngayon kami imutagtagan o Diyos. Awanan iti rason. Ngahan kami makapagdayaw. Yes. Ken makapagyaman ken ka. Paniknikan o apo dagting saom. Yes, Lord. Ti aglap-lap mo nga san unay kinembag mo ka tayo. So apo, akasitultuloy mi, dito nga ang kami aramidon. Dawadon mi, agtultuloy ka di, panagsugimat mo ko na kami. Pakawanan na kami, o Diyos, di ba nag-wapo. Ngahan nga makayayo nga aramidon mi, di panagbiag mi. Ama, talagbigan ka, lagi dinabati nga oras ken kanito mi. Yes. Manipot tayo itong may pastor o God. Pagkaraya mo, wapo ti mamenisyo mo. Kadiya po. Sika apo ti pangital kami. Kuha mi ti gloria ken dayaw. Inanamaw mi Diyos. Ti agtultuloy nga presensyam di deti nga bigat. Agyaman kami, yun unami man ti agyaman. Kat kuha mi ti gloria ken dayaw. Ti kam dawat baban tinagan ni po Jesus. Amen. Amen. Good morning. Thank you, Tito Manny. Agtugaw tayo aming kakabsat. Aming mga naragsak, itaig nat ima na? Amen. Praise the Lord. Amuyo ka di nga itagat maudin nga Domingo ti bulan ti Marso. Nagalistot tiyempo. Nagalistot aldaw. Nalpas tayo manan iti maysa nga pagkapat iti makatawan. Dumapaw tayo ti may kadwa nga pagkapat. We will now be going to the second quarter of the year. Napakabilis. Pero salamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan at pagpapala sa ating lahat. Good morning kadagiti agbuybuya iti YouTube. We have 18. Ag-comment kay dita no sinno kay agbuybuya. Kastamat iti Facebook. We have 77. Good morning. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikisama o pakikipartner sa ating mga services. At ganun din sa lahat ng ating mga kapatid sa iba't ibang sanctuary outreaches at iba't ibang lugar ngayong umaga. Amen? Okay. Nariyan ang mga kapatid. Siyempre, dito'y Bakara. Kanina pang excited ang mga tao rito. Ipakita man, dagiti rupada, kat makitam nga excited da. Ayan, o. Amen. Parang excited ng matulog. Yung iba. Okay. What a blessing. Amen. To God be the glory. And meron tayong mga guest. Dito itatang bigat. As I call your name, please stand. Tapno ma-acknowledge da ka. Okay? From Barangay 24 Sarat. Sister Gwen. Sister Gwen. Nasaan si Sister Gwen? Andun siya sa likod.
Kasla pagbalinon ng lawag kan Manila, ti Washington, kan Pilipinas, aya. Kamakailan lang, nandito na naman. But we are very glad to have you with. Kasama mo yung mga anak? You have your kids with you? All right. Okay, maraming salamat. At ito, mga kapatid, from Barangay 2, Sir Otalio Madariaga. Tuwag din kayo man, Sir. Naspanan. Asa na siya? Ha? Ayun! Amen! Oo. Ni Sir Otalio, di kayo mamati, 86 years old. Di ba? Oo. Kumkasla 70 plus na lang. But he is 86 years old. Ti sikreto na kat naisem. Makita yun? Naisem. Di ba? What a blessing. We also have fifth coming, Aldrich Pigaw. Asan ka? Yon. Taga Pipias. Okay. Zan Tyrell Madarang from Buyon. Okay. In-invite ni Akira. Classmate mo, Akira? Classmate mo? Friend mo? Very good. Okay, maraming salamat. I would like to acknowledge our sisters. The Three Musketeers in Hong Kong. Andun sila, sa ilalim ng tulay, mga kapatid. Okay. Ate Nemi, Ana Rose, and Sister Marites coming together to join us. Ano yan? Tulay yan, di ba? Bridge. Ingat kayo. Baka marasuod deta, ayan nyo. Okay, wonderful, wonderful. Naka-off sila ngayon. Amen. May be seated. Maraming salamat. Lawag City, good morning. HBBC Lawag, good morning. Sige, go ahead. Mang Ryan. Good morning po, Pastor Pruby. Good morning po, Pastor June. Good morning, Kakabsat. Praise God. Parabor iti apo, nga nang itunda ti tumugal mesa kada tayo, kada iti sanctuaries tayo. Tapnon makapagdayaw iti apo. With us po, Pastor, we have two visitors. Umuna ti amin ni Mara Dadis. Wow. From San Nicolas po, Pastor. From San Nicolas. Okay. Sinong nag-invite? Ni Asaraya po, Pastor. Azaraya. Good. Yes po. Adapi mesa, Pastor, nga madayje baba ni Arnel J. Opingo. Tagapayas po, Pastor. Yon. Madamat Look at Sunday the- School dadje baba, Pastor. Sunday school ng mga bata, they are now coloring their papers. They are doing their activity. Good morning, kids. Amen. Amen. Amen po, Pastor. Dati di kita second timers tayo po, Pastor. Ni Brother Jonathan Baptista. Bisita ni Cedric po, Pastor. Oh, very good. Ni Johnson Tumamaw. Ading the Sister Joanne po, Pastor. Amen. Ken Mama, the Sister Kat ni Ma'am Ruby Biscaro Good po, morning, Pastor. ma'am. Amen. Maraming salamat. Third time mo na, ano? Third time? Opo, Pastor. Yes, first first time. Bakara Wow, idikuan. Family Sunday. Naalala Second ko time yan. na dito ilawag po, Pastor. Wonderful. Amen. Thank you po, Pastor. God bless San po. Nicolas, Brother Enan, go ahead. Sige. Walang sound. Unmute mo. Yun. Yun. Good morning. Pambira, no? Oo. Ay, okay na ba? Okay na? I-off mo yung isang device dyan kasi nag-feedback, Janelle. Off mo yung isang device. I-mute mo yung isang device. Nag-feedback siya eh. Bumabalik. We'll get back to you, ha? AV, please assist them. Mag-message kayo sa kanila so you can assist them. Okay? Dingras! Dingras! Good morning, Pastor John, Pastor Wow. Joey.
Good morning, brethren. Amen. The first time na visitor tayo, Pastor, is ni Stephanie Hidalgo. And the second time na visitor tayo, Pastor, ni Uncle Leonardo Pasig. So, this is the fourth time visitor tayo, Pastor, ni RJ Murata. Thank you, Pastor. Amen. Good morning, Dingras. Maudin nga aldaw yu dita. Kaputa ton Domingo palubos ti Apo at datay ton jay baro nga paggimungan tayo. Answered prayer. Answered prayer. Imasidig tayo kakabsat ti sentro. That's Bungkag, Peralta. On Sunday, at datay ton ijay Puruganan. Yon. That's the next mission house. Madaydayaw iti Apo kakabsat. Nakaragragsak tay meeting mi dirabi, sobra. Nakakatuwa. A lot of answered prayers. Okay? As in line with that, amin nga men, ipakita man pala ti picture ti mission house. Please show the picture of the new mission house before I will say the next word. Ayan. Pakita mo yung picture ng ating mission house. Amen. Amo yung answered prayer dito, eh. Kasi inkarkararag ni Brother Rohel kin ni Brother Ray, tinultulungan tayo. But primarily, iso that nagkarkararag. One day, kakabsat na panda nagbisbisita, nagsusoul winning. Idi kwang kunana, DJ tao kat, awan lat amo yung agupat balay kunana. Nagsaya atan. It's a 1,000 square meter property with a house, with a prospect of 500 square meters for sale. Baka may adatig na yung tiyapo kabsat. 500 square meters. At manutayan, 3,000? Around 3,000 per square meter kabsat. Di sentro mismo detan. As asidig tayon, iti munisipyo. Show the mission house. Go ahead. Nasaan? Nasaan ang mission house natin? Agro-rotate? Agad loading. Oo. Kasi video yan. Kita nyo kakabsat, ti pa nagtrabaho ti Apo. It's very amazing. Iso nga, at the future na dito, dingras kabsat. Look at that. Yun. Kita nyo kabsat na eh. Okay. Yeah. That is a prospect nga paggimungan. Ikanta ito ti patagwab na kakabsat, tapno dalinong na pa abay na. Inside the house. Okay. Old house is una. Okay. Diyan ni Malun na eh. Amen. Okay. Kada kwartunan. Next video, Jirwar. Yung sa labas. Pakita mo. We will be renting that for 2,000 pesos a month. 2,000 pesos per month. Look at that. If God touches your heart, just let us know. You will have a big part in that ministry in Dingras. 2,000 pesos a month rent. Bukas, ipapalipat na ni Brother Ray yung ating internet from Peralta dyan sa Bago. Go ahead. Come on. Sige. Ayun. Sige, go ahead. Naglawa ko, nakita? 1,000 square meters. Answered prayer. Answered prayer. Kasi, wala tayong alam eh. Nanalangin at naghanap, kumatok, at tayo nagkaroon. Ayan. Nabayaran na natin ng 5 buwan. We already paid for the first 5 months, 10,000 pesos. Yan po ang may-ari. Yon. Amen. Pauna yan. Kasabsabaan. Amen. Mapicture yo, no sumungsungad ka, manipod tilawag, bungkag, hindi sementeryo, Peralta, hindi Arco, tapos agpagas di kapay, Puruganan, tapos adaka di munisipyon, madamba. Look at that. Kasla adaka lang kakabsat yan tikwa, barangay 5, tapos munisipyon. Ganyan.
Oh. Oh, dapat bisikletan. Look at that. Amen. Praise the Lord. Oh. Wala na? Wala na? Oo. Tatagakabsat, kas makita yung it's an old house. So, tunubigat, kat ilid ni Pastor June, iti pan naka-repair na detoy. That's why tomorrow, if you like to be a part, we need people to help in the repair, the cleaning and preparation of the house. Tap no mausar to next Sunday. So we need men who will make themselves available. Obsat, no willing kayo, umay kayo itong bigat, 7 o'clock, tiba pa nyo jay. You should be here. Okay? Deta lang may saal daw, adut magapuanan nga usat, may prepare the house, nga paggimungan tayon, mausar tayo itong Domingon. Amen? I pray nga sa gidan ti Apo ti Puso, umay kayo kapsat, umay kayo. 7 o'clock to bigat, mabangkay jay. Now, another thing that we need, listen to me carefully, we need 50,000 pesos for that improvement. We need 50,000 pesos. Bibili tayo ng water tank. Tangke di danom. Pressure tank. Okay? At pipinturahan yun. Ipakita man di balay, jerwar na kita da. Pinturahan tayo kapsatan. Painting and renovate a little bit. Okay? Masemento di extension. Tapnon lumawa di pag-imungan tayo. Kan siyempre, masapul ti pagmerienda kan pangaldaw, di kita mapanagdalos. Yan. Makita yung kapsat? Nalawan eh. Di jaya ni Mama, decide na, that will be the area of worship. Oh, gathering place natin yan, mga kapatid. So, if the Lord touches your heart, make your commitment, just let me know. You may not be able to give 50,000, but if you can give an amount, you can commit for the amount, mga kapatid, for this project, just let me know. Mag-message lang kayo at you will have a great part on this endeavor. Lahat ng masave dyan, may parte ka. Amen? Panalangin niyo po yan. To God be the glory. Palakpakan pa natin ang grace ng Panginoon. What an answered prayer. Okay? Let's continue to acknowledge. Pumunta na tayo sa Pasukin, Maine. Pasukin, Maine. Hello. Naimbag nga bigat tayo, Pastor June, Pastor Pruvi. Maragsakan kami, Pastor, the first time visitor ita. Ni Sister Christine Joy Aguda from Poblacion po. And we have consistent nga umumay Pastor ni Brother Jetro, estudyante po ni Ma'am Dolores, ni Sister Evangeline Baile po, anak ni Brother William, ni Sister Queenie Ann Ventura from Estancia po, Pastor. Praise the Lord. Thank you po. Praise the Lord. Amo yung kakabsat, awang bitag na dito yung bagak eh. Awang bitag na kasi awang matiti, gunay tayo. So, I start to commit 5,000 for Dingras. By faith. May blessing ako eh. Oh, may blessing ako. So, I commit 5,000 for Dingras. Who will commit? Come on. Yung 50,000. Just commit pa yan. 5. Write it down, Cristel. Mama. 5 also. Oh, tapos na, 3. Sister May. Ha? 3. Okay, 3. Next. Yes. Yes, tita. Ha? Ilan? 5. Praise the Lord. Oh. Tita Nemi tayo na tinagan yun? Nemi. Oh, Tita Nemi, sabi ko nga eh. Good morning. Oh, next. 1,000, Eileen. Oh, baka meron dyan sa Sugin, Claveria. Brother Roy, 5. 2. 3. Parent Orchestra, 3. Tita Beth, 5. Pambihira. Wow. Yeah, fresh from Hawaii. Tita Puring, 5. Sister Julie, tama? Judy, Sister Judy. Tita Judy, 2. Sister Joanne, ilan? 1. Russell, 1. Ni Russell. April,
3. 3? Oo. Wow, Nanay Claring, Baratasa, Lola Claring. 5. What a blessing. Martinez family. 5. Martinez family. Tito Jerry. 5. Pambira. Ado nga bukto. Dito itiliwon ni Tito Jerry ita. Pero nakakatuwa dito. Praise the Lord. Ni Donna, 2,000. Macho. 1. Agbilang ka, Barok. 1, 2. Aging kajimalpas po, isot itad mo no kwa. 1. Okay, 1. Mayan Batuyong, 3. Anjivic, 5. Pambihira. Dua kalding netan, Anjivic. Amen. Very good. Romel, 5. Sister Leia, 5. Pagagandahin natin itong mission house na to. Maaladan pa yung kakabsat, tapnon talaga nga presentable. We'll make it as presentable as it could be. Look at that. In 1 week time, to Wednesday, makita yun to ng absat. Picturean tayo ito, makita yun to. Amen. Ni engineer, siya nang bahala ng pressure pump. Praise the Lord. Okay? Praise God. Di tapos? Tapos na? Sige pa. Bakara pa lang yon. Wala pang pasukin dyan. Claveria at ibang lugar. Andan sa Zoom? Carwan, 2K. Ha? Pastor Dennis, 1 million. 1 million? 1K. Sister Marivic of Hawaii. 2K. What a blessing. Alam nyo, ganyan ang biyaya ng Panginoon sa HBPC. Sa totoo lang, maraming mga churches ang na-amaze. Paano nyo nagagawa? May mayayaman ba kayo? Wala ho tayong mayaman. Pero marami tayong biyaya sa puso. God bless you for that. Okay? 19. 90. Sister Shan and Brother Roldan will sponsor water dispenser. Thank you, Brad. Pambira. Pakita man dyan Dingras. Naku, kaya kayo dyan sa Dingras, mag-invite kayo ha. Tuno Sunday, na-announce ko na kagabi sa meeting, tun Domingo, Timalem, mapantay to amin ag soul winning Dingras. Ornusan tayo, kanto-kanto, di pumayan tayo ha, kanto-kanto. Talaga kakabsat nga suyudan tayo, iti si bubukil nga ili di Dingras. Umay tilawag, Sarat, Bintar, Dingras, San Nicolas, Pasukin, umapan tayo amin sa tun Sunday afternoon. So, awan pe lang ti lesson tayo Sunday afternoon, tun sumarunon. Okay? Yung Sunday afternoon, we will inaugurate the new place of worship. Amazing. Gila nyo, Absat? Wonderful. Okay? Ayan o. Asuncion family, 5,000. Asuncion family, 5. Hong Kong, wow. Tatatlo sila, pero 5 ang kanilang commitment, 5,000. 5 na sila doon. Ang dami na nila. Pakita mo ang Hong Kong. Show Hong Kong. Amen. 6 kayo? So ang commitment nyo, 5,000? Dapat 6,000, 6 kayo eh. 6,000, ako nang magsabi. 6,000 Hong Kong. 6 sila eh. Di ba? Ayan. Mga busog at gutom yan, okay? Praise the Lord. What a blessing! Nakakatuwa. Tuloy nating mag-acknowledge. Dumako tayo sa Carwan. Carwan. Go ahead, Carwan. Amen. Brother Nestor. Handa ka man mangag, Brad? Brad, handa ka mangag? Mati Brad? Yan, lapit ka pa konti doon sa Sige.
Good morning, Pastor John, Pastor Proby. May dayaw ti Apo Pastor, ta kami man ni Apo, Pastor nga na tipon-tipon, may dayaw ti Apo Pastor. Para kagsakan kami, Pastor, ito na lang sa tunggal may sa kami, Pastor. Kaya consistent na gamit ni Pastor, ni Sterling niya, Pastor. Consistent mo po kayo. Kelly, Pastor. Yan lang, Pastor. Amen. Praise the Lord. Good morning kada kay amin dita. Okay, nakapimpintas dita background yung amula dita. Amen. Wow, talagang nang tibiyag di kita ngamulmula. I-video man dita mula ta abayo. Video mo nga. Yung halaman dyan. Oo, ibang mga halaman yan eh. Oo. Another additional commitment from Brother Dexter and Gretchen 10. Praise the Lord. Amen. To God be the glory. Alam nyo, sa sobra ng pagpapala, alam ko, mag-outburst yan, mga kapatid. Marami pa tayong mga outreach na may pangangailangan. Magagamit natin yan. Okay? Praise the Lord. Is Claveria in? Nandyan na bang Claveria natin? Mga kapatid? Sound. Okay. Come in. Amen. Good morning, Pastor John and Pastor Proby. Ken kastamit amin kanya tayo kakabsat. Deity, talong first time visitor mi, Pastor. Namawagan tinagan tayo, tumakter tayo kakabsat. Ni Sister Neri Biernes. Oh, ganda ng camera. May bagong camera. Na-invite ni Sister Sinamar, Pastor. Then, Saber Joy, siyempre. Na-invite ni Cheryl May Pedronan. Wow. Amen. Then, Bea Bisario. Na-invite ni Shaina May. Sino na digijay? Alright. So, praise the Lord. Ken adadaditi second time, Pastor, ni Roxanne Bisario. Ken Tricia Domingo, Pastor. Ken third time ni Lexter Ibarra. Ken Queenie Pemado, Pastor. Amen. Okay na? Ang Okay na, ganda Pastor. naman. Napakaganda ang camera natin dyan. You know, we just installed a new camera in the sanctuary just like that. That's called the PTZ camera. It is controlled remotely. Kumagalaw yan kahit walang nagkukontrol dyan. Nandun sa control area. That's a PTZ camera. Ilan? I-move mo nga. Sige nga, testingin natin kung magaling na itong ating nandyan. Paikot mo. Yan ba yung PTZ camera? Umiikot yan? Sige nga. Hindi pa marunong mag-computer eh. Ikuha man di dyan nakasik kawil dyan likod. I-zoom mo man ni Jai. Sige, zoom mo. Sige pa, hanggang sa kaya. Zoom lang. Ayan Sige pa. Pambihira. Sino ba yan? Mga kapatid. Ang crush ng bayan. Okay. Galing, di ba? Yan ang ating PTZ camera. Wonderful. We have additional here. Commitment from Brother Michael, Sister Glyza, snack 5 para doon sa Dingras. At commitment sa pasukin, a total of 8.5. A total of 8.5. Kaya mga kapatid, tumulong kayo bukas ha. Mga men, punta kayo rito alas 7 at bagagpaparty ni Pastor John T. Calding, malay ninyo. Di ba? Okay, sa ating celebration. Let's welcome Ma'am Nemesia, Tita Nemi. Good morning, Tita Nemi. Kakarating bisita ngayon, pero nag-commitment ka agad. Kailan kayo dumating, Tita? 1 month? Oh. Good morning. Okay, all the way from Canada.
Amen. Maraming salamat. We have Nova Fermin. Nova, good morning. Okay. From Barangay 8. We have Ma'am Lucila Malasig. Asan siya? Ayun, sa likod. Okay. Bisita ti Vintar. Amen, Vintar? Wow. Oh. Maria Chris Jane Mendoza from Vintar. Bisita na naman. Bambira. Praise the Lord. Oh. Oh. Sabi ng Dingras, pakita mo nga, hindi kami magpapatalo kasi hindi pwedeng kami mag-i-enjoy na lang na walang part. Kaya ang commitment nila sa Vintar ay 5,000. Look at that. Oh. Praise the Lord. Okay. What a blessing. I would like to acknowledge, alam nyo, Idiwebes, napang kami nag-Bible study di Lawag. Kaya through Preacher Ryan, baday dayo ti Apo, aggigro, deti work tayo ti Bintar Kansarat. Tattagakabsat, babaan kini Ma'am Erlinda. Nasaan si Ma'am Erlinda? Ma'am Erlinda, would you stand up please? And, wow, welcome back! Pambira. Imubingke nga naggapot Bulacan. Amen. Oo. Nag-Bible study kami kila Ma'am Florentina. Ma'am Florentina, tumayo ka. Yan. Could you believe, Ma'am Florentina is, how old are you, ma'am? 84 years old. Pakita mo nga, video. Pakita mo nga, can you believe that? Ma'am Florentina is 84 years old, but she only looks like 48 years old. Pambira. Video. May pakita mo nga, Brian. Wala? Ayaw gumalaw? Oh, praise the Lord. At kasama niya ngayon ang kanyang mga ka-friends. Oo. Yes. Good morning, Ma'am Gemma. Oo. Good morning, Ma'am Gemma. Maraming salamat. Oo. Tapos si Ma'am Zaila. Oh, Ma'am Zaila. Tagalawag din kayo, Ma'am, ano? Di kini may day. Oo. Si Ma'am Gemma yan, di ba? Hindi? Ay, Juan. Ano ba yan? Gemma yung nandito pala. Tapos, Ma'am Josefina. Oo. Ayan, no? Bago ko makalimutan, patayuin ko si Ma'am Juana at saka si Ma'am Florentina. Kasi po, babalik na sila ng US. Okay, please stand up. Bay kayo, dito sango, ma'am. Please come in front. Ayan o, alika kayo rito sa harap. Si Ma'am Juana, babalik na sa California. She'll be going back to California. Ni Ma'am Florentina, babalik na sa Washington. Ayan. Nakaragragsak ni Ma'am Florentina. DJ Balay dati na usar nga nag-Bible study Barangay 22, Lawag City, dito Ermita. Riverside. Talatan. Baka marigatan umuli. Oo. Ayan. Sabi namin kay Ma'am Florentina, anyakit din ma'am, taapay tatalaang nga nasangumit may nag-Bible study kanyayaw. Ka 3 months ka nga nakabakasyunan. Adukumat na bautisaran, iji ayan yon. Nung narugyante, iji ayan. Hanabale, kasi agsubli kay ton, December. Agawid man ton Decemberan. What a blessing. Thank you, Ma'am Linda. Very close friend ni Ma'am Linda di kito. Agkararag tayo. Heavenly Father, I ask for your utmost blessing and protection and preservation, good health and strength for Ma'am Florentina and Ma'am Juana as they go back to the U.S. this week. What a blessing, Lord, that ni Ma'am Florentina for the last 3 months, awan absent na apo ti Gimong, nakaragragsak, excited nga umayag dingeg. Ni Ma'am Juana, after the Bible study ko nana, I want to have a Bible. So today, she will receive her Bible. Maraming salamat, Panginoon. Bless their families. In Jesus' name, Amen. Ma'am Juana, dadya ti Biblean. Ando na yung Bible mo. Okay? That's 1,000 pesos. Amen. God bless you. Maraming salamat. Okay. To God be the glory. Nakakatawa. Amen. Next, tunay tayong acknowledge kakabsat, Lasam.
Lasam, Cagayan. Okay? Yeah. Ayun sila, oh. To God be the glory. Oh, Brother and Mrs. Garo, Tito Elmer and family. Ni Ma'am Lydia. Good morning, Ma'am Lydia. Yes, Ma'am Lydia. Umat adult senior citizen di church tayo, yeah? You know, 2 weeks ago, I was thinking of starting a Jolly 60s. Jolly 60s. Sino ang mga 60 pataas? Taos nga kamay? 60 years old up. Madami. Sisimula tayo ng Jolly 60s. Ito po ay fellowship ng mga young people na 60 years old. Ayan, oh. Jolly 60s. Okay? Thank you, thank you. Okay? Apari. Look at Apari. Wow! Woo! Saya. Ma'am Evelyn, go ahead. Nakamute, ma'am. Please push the unmute button at para marinig ka namin. Nagsaya atin. Please say hello, ma'am. Sound check. Walang sound. AV, walang sound. Dapat tinest nyo yan bago nag-start. Walang sound, oh. Oh. Sayang, oh. Pambihira. Sayang. Oh. Pambihira. Hindi natin marinig. Excited pa siyang mag-share. Oh. Di bale. Dumako muna tayo sa Australia. Australia. Our folks are ready and excited. Australia. Okay. Nelson, go ahead, Nelson. Toto, good morning. Mayong aga. Good morning, Pastor John, Pastor Proby, Ken Ligiti Kakapsat. Ada third time visitor, Pastor ni Sister Juna Garcia, Sister ni Brother Jeff, Amen. and fourth time visitor ni Brother Adrian Ace del Prado, Hello. Amen. and ni Sister Mayan Garcia, wife ni Sister Brother Jeff. Mayan. Ayan si Sister Mayan. Alam nyo, nagpa-prayer request po sila, yung kanyang kaanakan. Talaga kakabsat, nakamamak ti pasamak na, but God heard our prayer. Magaling na yung baby. At na-discharge na ba? Nakalabas na ba, Mayan? Nakalabas na? Look at that. Praise the Lord. Amazing. Tumayo ka nga, Brother Toto. Si Brother Toto po ay taga Jensan. Boksingero po yan. Kapitbahay po niya si Manny Pacquiao. Pero nanumbalik sa Panginoon at grabe, nakakatuwa ang kanyang testimony. I-share ko ang kanyang testimony mamaya. Okay? Salamat. Meron pa tayong hindi na-acknowledge. San Nicolas, are you okay? Okay na ba San Nicolas natin? San Nicolas? Amen? Meantime, yeah. Yun. By God's grace, Pastor, kada 5 bisita tayo. Dito bubing. Pinagdalag man niya. Tumagdagay naman ako. Ada ni Alayra, ni Julia, ni Ira, Anastasia, Mama Anastasia. Diana Rose Pastor. Kaya ito regular na membro Pastor, kaya tanda 5 kami. Nagkararagtay lang Pastor ni Eko, na-opera namin ni Rabi Pastor ng by God's grace, kaya ito yung mga operating ito Pastor, dahil na palaingan. Tungan ni Brother Joel, sige, explain na Pastor. Amen. Na-opera ti may isang member tayo dyan ni Jericho Abiva, appendicitis, pala kininiko, nasa Batak. So pray for him, kausad. Kat ko na di doktor, idirabi di tinawagag brad kat nagwaras ka no, kunana. Nagwaras. So let's pray for wisdom. Kada di doctor, di surgeon na, di anesthesiologist na, kan amin nga involved nurse and everyone. Amen? So let's pray for the Abiva family. Maraming salamat. Thank you, Brother Enan. Okay, we have several folks watching on Facebook right now. We have Christian Dakutan from Abra, Michael Payas from Apari,
Sally Sidera, Bacara, Kuya Rodel, Ate Josie, Ma'am Wad Rosbida, Bacara, Virginia Sadueste, Ma'am, from Canada, Sir Jimmy Valiente, California, Ellen Visitacion, Canada, Sister Dada Acacio, Canada, Ens Jaire, Canada, Norma Bumagat from Hawaii, Ma'am Lourdes Lista, France, Paris, okay, Willie Gagente, Hawaii, Feville Martinez of Hawaii, CJ also made a commitment, 1K, okay, of Hawaii, Perlita Ragusante from Hong Kong, Rosel Udaundo of Hong Kong, Avelina Antonio Arland, Julie Maramag, Malaysia, Luisa Burgon, Marivi Kukutan, Tata Tante, Ninang Erlinda Delotter, Tita Puring, Julie Visitacion, Vanji Mata. Andito na yata sila, di ba? Andito na kayo. Ay hindi, si Tita ano pala. Oh, agbuy-buya ni Tita Vanji. Jaya Batak. Amen. Okay. Nasaan na ba ako? Caroline Pila, Montreal. Cecilia Damo from Nevada. Jeffrey Medrano, pasukin. Precious Taguba, pasukin. Brother Daryl, Agkawili. Melissa Bagasol, Sanchez Mira. Lilibet Kalata, watching from Julie Kalata, watching from YouTube. Kafian Gardaya, Saudi. Cecilia Queen, Singapore. Arya Salakop, Vancouver. Amen. Jomar Bulusan. Okay, Maneha family. Asuncion family. Good morning sa inyong lahat. We also have a visitor in Pasukin right now from the PNP Maritime. Sir Cornelo Ayup and Sir JV Ubando. Oh. Ayun sila. Magandang umaga sa inyong lahat dyan sa Pasukin. Praise the Lord. Digiti kakabsat nga dayan ti sumdatang. Tita Minda of Hawaii, good morning. Amen. Naragsak kayo mo lang kausat? May sa oras dito acknowledgement tayo. Ayan. Ha? Because everyone is important. Oh, Tita Puring, good morning. Brother Cyrus. Asan ka, Cyrus? Ha? Cyrus, South Korea. Tatay Roger Bayani at the J, Hawaii. Darwin Failano, Taiwan. Nandiyan ka, Darwin? Darwin Failano, magpakita ka. Ayun si Darwin, oh, yung yellow ang background. Yun siya. Hello, Darwin. Faye Simon, Thailand. Faye, good morning. Okay. Sister Riza Akibay, Canada. Sir Peter Calixto. Sir Peter. Amen. Praise the Lord. Yeah. You left my heart in San Francisco kung nana de kanta. Tita Teresa, Maui. Tita Beng Aseret, pray for her. Agsaksakit kakabsat. Ana di giant kuan LBM for the past 3-4 days now. Please pray for her. Kaya sumot lang nga digiti sumungat ket hanan naisem itay kasi awan ti naragsak di ba? Naisem kay dati nga sumungat eh. Wala si Tita Beng sa baba eh. Ernaline, good morning. Tita Mila Rosete, good morning. Sister Edita Yage. Alexis, nandiyan ka? Alexis? Alexis Francia, asan ka? Sa kabila. Okay. Joy Keha, good morning. Amen. Brother Errol and Sister Raquel Agonoy. Para kayo nagde-date dyan ha. Amen. Ang sweet naman. Good morning. Good evening sa Canada. May Ann Batuyong. Getting ready to Adakabela, Thailand. Mamayang hapon ang biyahe niya pa uwi, alas 2. Her flight back to the Philippines. Pray for her. And Angelo Martinez and Ma'am Marites. Magandang umaga. Audrey Valdez, good morning. Okay. Sino pa yan? Sino? Tita Teresa. Tapos na. Acknowledge ko na. Antun si Tita Beng. Okay. At sa inyong lahat dito, magandang umaga. Abrasa man kaabay mo. Good morning. What a blessing. Okay. Amen. Amen. Amen.
May na-miss ba ako? Kompleto na? Yes. Tuwag na tayo aming kausat. Let's go around. Shake hands one with another. Sing our welcome song. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. May we always be to you what God would have us be. Amen. To be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. And may the Spirit Amen. Welcome to the family. To be strong and to... You know what? I'm so happy those kids come at magmano sa pastor. Palakpakan nga natin ang mga kids na yan. Alam nyo, yan ang mga future members ng HBBC. One of them will become a pastor someday. One of them will become preacher, song leader, Sunday school teacher, perhaps a politician, perhaps a millionaire. Who knows? But our prayers will make a difference for them. We have a complete of generation here. 4 generations. Meron tayong 4 na henerasyon dito ngayon. Amen? We have the future generations. Oh, yan sila. The next generation ito. Mga young people. The present generation kami. At kayong mga mas matanda sa amin, vanishing generation. Amen? Wow. Let's sing one song, Edward. One more song. Awitin natin yung Trust His Heart. Okay, Trust His Heart. Ready now. All things work for our good, though sometimes we can't see how they could. Is struggles that break our hearts sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway goes dim and you just can't see Him, remember He's still on the throne. His is the master plan, and He
He holds our future in His hand. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in present knowledge, but His is the first and the last. And like a tapestry, He's weaving you and me to someday be just like Him. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, trust His heart. He alone is faithful and true. He alone knows what is best for you. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can trace His hand, trust His heart. When you can trace His hand, trust His heart. Trust His heart. You may be seated. To God be the glory. Ngayon po, tayo ay i-edify ng ating Hosanna choir. They'll be singing Hallelujah to the Rock. That rock is Jesus. The rock that can never be moved. The rock that is reliable. Jesus Christ. Amen. Ano bang nangyayari dyan?
natin kakausad. The Lord is my light and my salvation. Everybody say that with me. The Lord, mahina. The Lord, everybody go. My light, ilaw. Everybody go. The Lord and my, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Hallelujah to the rock, the Lord Jesus Christ. Amen? Meron pa pong isang special number ngayon, pero bago niyan, let me call Brother Daryl Magaway and where's your son? Dito ba siya? Okay. At isi-send off na natin sila, mga kapatid. Oo. Sapagkat, ano yung flight nyo? April 1. Hindi na natin makikita sa linggo. Oo. Halika, Cyril. Cyril, ano? Andito ba Cyril? Nandito siya? Ha? Ano pa, JCR? Okay. Isi-send off na natin sila. Halika. Oo. I-send off natin sapagkat sila po ay pupunta na sa isla ng away. Panda umaway yun, kakabsat. Okay? Ayan. To God be the glory. Ang kanilang petition ay na-file noong 2010. So you waited 13 years. Almost 13 years. Na ito, ang petition ay overage. Tama? Overage na anak. Oo. Yun. Ganun katagal ngayon. Kaya kayong may mga inaabangang petisyon, magbilang-bilang kayo. Oo. Lalo kung married na yan, ay baka 25 years na yan. Opo. Maraming pila. Ito si Cyril. Anong grade mo na, Cyril? Anong level? What's your level? Grade 3. Nag-aaral. Where are you studying at? Saan ka nag-aaral? Kabulalaan Elementary School. Ang walang kamatayang Kabulalaan Elementary School. Mula noon hanggang ngayon, magpakailan pa man. Okay. Silang dalawa po muna. At susunod sila Sister Presi at yung kanilang anak later on pa. Okay? So, Brother Daryl, we are sending you off from here, but we will be receiving you personally doon sa ating ministry sa HBBC Waipaho, Hawaii. Makikita mo sila dyan. Kayong mga nandyan sa Hawaii, i-welcome nyo siya ng palakpak. Ayan. Okay. Let's pray for Brother Daryl and Cyril. Nalpas yun ti Pidos. Pitres. Okay. Sunod na yan. Let's pray. Heavenly Father, You are the God of all grace, the source of our life, comfort, inspiration, and joy. And Lord, according to Your providence, digiti nga kakabsat, kat mapandan di Hawaii. And they're not going there on their own. They're going there with You. Kasama kanila, Panginoon. Hindi lang kasama sa hirap ginhawa, kundi kasama sa paglilingkod. Nandyan sila para maglingkod sa iyo, Panginoon. I pray that You prepare. I know that You have prepared the place for them, a job for them. And I pray, Lord, that You will give him wisdom. Sapit amapan apo, nga sila lagip, si papanunot, dagitik conviction, prinsipyo ti Biblia, isut pagbiagan da apo. But most important thing is the church. Taapo, nuya dayo dati biyag dati church. Kas danto lang apo, dete kayo, nga naya dayo, yan te group nga apo may dup da apo, aglami isda. So I pray that they will commit themselves to be faithful, maging devoted sa inyong gawain sa Hawaii, dumalo sa oras ng pagsamba, at makibahagi sa anumang ministeryo at gawain sa HBBC Waipaho. Salamat dahil sa kanyang magulang, binigyan mo ng lakas, sustained health and age, kaya naantay pa na ang kanilang petisyon finally na-approve at tapos na. And finally, they're going to Hawaii. So bless the family that will be left behind here, Sister Presi, the children. Kayo pong bahala sa kanilang Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you, Brother God.
Amen. Okay? Bless. Barok. Oh, yeah. Amen. God bless you. Tataba yan sa Hawaii. Tataba ito. Okay? Gwardiyahan mo yan, ha? Gwardiyahan mo yan. Bantayan mo yan. Maging preacher yan. Okay? Anong gagawin niyo? Kakanta. Amen. Let's hear the Parico Sisters. How's your dad? Alam nito ba si Tito Ray? Alam siya? Pray for Tito Ray. He's resting. Agin inanan? Mild stroke. Wow. 180/100. Mga kapatid, bantayan natin ang kinakain natin. If we want to live longer, let's live healthier. Okay? Sige. Pakilala nyo muna ang sarili nyo. Marami tayong mga bisita. Tell your name. I am... Hello everyone, I'm Christine Jane Parico. And I'm Regine Parico. We are... The Parico Sisters. Yo. Very good. Sige. Take it away. I want Jesus in my life more than anything this world can offer me. For I know that He alone can satisfy. Just to know His leading in my life is worth everything that I might sacrifice. Oh, I want Jesus more than anything. Take the fame that I might want and all the things that seem so dear. I'd rather have Him than any praise that men may give to me. I want Him to have control and be the bread of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have Him than anything. As I go on through life with Him, there can be no other way. I want Jesus more than anything. He had power without end. From the heaven He ruled the universe. Countless angels waited on His every call. But one day I saw Him all alone on a road to death and untold agony. Just for me He suffered, what a price He paid. Take the fame that I might want and all the things that seem so dear. I'd rather have Him than any praise that men may give to me. I want Him to have control and be the bread of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have Him than anything. As I go on through life with Him, there can be no other way. I want Jesus, I want Jesus, I want Jesus more than
I want Jesus more than anything. This afternoon, we will continue our discipleship lesson. 2:30. 2:30. Punta po kayo mga kapatid. You will learn a lot. We are gaining a lot. You know what? We have a total of 189 believers undergoing discipleship training. Yes. Kinumpute po namin lahat yan kagabi. Bakara, we have 44. We have Pasukin, 29. And Claveria, Vintar, Sarat Outreach, lahat yan. We have a total of 189 believers na nag-undergo ngayon ng discipleship. Ibig sabihin, yan po ay binibisita sa tahanan o nakikipag-appointment sa ating mga disciplers upang sila ay mag-undergo ng 12 discipleship lessons. At pagkatapos po ng 12 lessons na yan, lahat ng 189 na to ay makakatanggap ng Certificate of Completion. Lahat po yan. 189. Amen? Kaya mamayang hapon, we will continue more on that lesson. Punta kayo mamayang hapon, 2:30. Amen? Wala man lang mag-amen, no? Ang bira. Okay. At ano pa yung isang announcement ko kanina? I forgot something. But we have another special number from HBBC Australia. Another special number from HBBC Australia. Naiinitan kayo, no? Pray for aircon. Magkakaroon na tayo ng aircon soon. Oo. Si Tita Mirna, kailan ka babalik ta Spain? Ha? Tunurabi eh. Oo. Bakit gabi? Agpamanila kay Turabi eh. Oo. May the Lord bless you. Happy trip. Okay? Buenos dias. Buenas tardes. Okay. Mucho dinero. Okay. Okay. Mamayang hapon ha, 2:30, mga kapatid. Mamayang hapon. Okay? Australia, go ahead. When the sailor shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. I'll be on that bright, cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection share, and His chosen ones shall gather their honey in the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. Let us labor for the Master from the
What a blessing. What a blessing. Thank you so much, HBBC Australia. Tumagder tayo aming kakausat. Turn your Bibles with me. Matthew chapter 6. Hindi ko po patatagalin ang preaching. Maraming kwento ito. Matthew chapter 6. Verse number 33 and 34. Matthew chapter 6, 33 and 34. Everybody read from the Ilocano, 1076, page 1076. Ilocano. Ready? Read. Ngembiruken yung umuna, ti pagarian ti Dios, ken ti kinalinteg na. Ket iso amin dagitoy nga banbanag, mainayon danto kada kayo. Saan kayo nga rod nga agagawa ti maipaay ti aldaw a sumaganad. Tati aldaw a sumaganad, agawaan nanto ti maipaay ken kuana. Dasen ti tunggal aldaw, ti dakes nga da. Exodo 20 verse 3. Exodo chapter 20 verse 3. Page 92, Old Testament. Page 92. Bago ko basahin yan, would you randomly show all the sanctuary? Oh, Dingras, what a blessing. Lasam, okay. Apari, ang pinakadanong kadakwada. Karwan, alright. Basahin tayo amin. Page 92. Verse 3, chapter 20, Exodus. Begin. Awan ti sabali at Diyos mo iti sangop. Heavenly Father, you are worthy, deserve mo, ngayon unada ka. Deserve mo, Apo, nga iti biyag mi, padayawan na ka. Uray adda dagiti desisyon, nga ramiden mi that involves giving up, dagiti banbanag, nga isuda, iti mangagaw, iti panagserbi miking ka, sami nga sayangan digitoy, gaputa maikari ka, kan amumi by faith, nga kayam nga sukatan digitoy apo nga banbanag, dakdakkel pay. Kayat mi nga tibiyag mi, agbalin nga nabileg, nga testimonyo, halaan nga kadagiti kakabsat ti pamati to inspire them, but even to the unbelievers, that we can show to them that we love you more than anything else. Help your servant, give me wisdom. Ti mandawatek Apo, nga sikati agsaw ti every puso. Tignay na kami Apo, burakam dagiti natangkan na puso. Palagipam dagiti kakabsat nga makaliplipat. Kat sikapot mang palukneng kada kami. Tapnon ti kasta, agbyag kami ti sentro ti pagayatam. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated now. Medyo delayed ti Facebook kaya for a few seconds, madamapelang ti special number ti Australia. Okay. Now, adu nga options ti may offer ti lubong. Katika adu ka kapsat, nga options, nagrigat nga pagbiyagan ti Matthew 6:33. Hanakasla idi, awan TV, awan radyo, awan mall, awan pagpasyaram. Tila papanam, taltalon. Di kat ti Domingo, nalaka nga desisyonan ti mapangkapilya. Tata, nagbalinan nga narigat, ti agdesisyon nga mapan makigimong. Kasi adon iti option. Ado dagiti demands. Ado dagiti pressure. But the Bible did not change. No man nagbaliw ti tiyempo, nagbaliw ti kasasaad, ti Biblia sa nga nagbaliw. Kung na ti Biblia, biruken yung umuna, ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalintag na, sa nga nagbaliw dito nga bilin. Kat DJ Kari, hamot nga nagbaliw. Kat amin dagitoy, mainayon danto. What I would like for you to realize today are two things, the command and the promise. I will show to you what this command means. Ngayon unam itiapo. Now, what does it mean to put God first? Ibagayo man pelang di jay,
Seeking God's kingdom first. Everybody say that with me. Okay. Damagaman ita kaabay mo. Nasursurum ka din. Ngayon una, iti Apo. Come on, ask your seatmate. Nasursurum ka din. Ngayon yun una, iti Apo. Sa Tagalog, natutunan mo na bang unahin ang Diyos sa lahat ng bagay? That is seeking God's kingdom first. And I want you to realize na ito po ang isa sa mga unang dapat matutunan ng isang anak ng Diyos. Kumbaga sa bahay, pundasyon. Kumbaga sa pag-aaral, fundamental. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng umangat upang pagpalain ng Diyos kung hindi mo natutunang unahin siya sa buhay mo. Ano ba ang ibig sabihin, unahin ang Diyos? Number 1, it means loving Him above all else. It means loving Him above all else. Sa lahat ng mga mahal mo sa buhay, sa relasyon at lahat, dapat no one should go ahead of God. Awan dapat kakabsat, iti iyon unam, no nga niya po Diyos. Okay? Allow me please, give me a moment. I'd like to go back to my outline here. Now, it means loving Him above all else. Mamaya i-illustrate ko sa inyo ang isang kapatid na kanyang dinemonstrate na dahil mahal niya ang Diyos una sa lahat, merong mga challenges sa buhay, pero hindi siya binigo ng Panginoon. May mga pagkakataon, mahalin mo ang kapwa, bibiguhin ka niya. Mahalin mo ang Diyos, hindi ka niya bibiguhin. Number 2, ang ibig pong sabihin ng seeking God's kingdom first is conforming one's life to His principles. Conforming one's life to His principles. Yung mga ipinapangaral na turo, prinsipyo ng Biblia, sundin mo. At kahit ano pa ang kailangan mong bitawan o i-give up, gagawin mo dahil susunod ka sa aral ng Diyos. Si Tita Teresa, ipakita mo nga sa Maui, aral ang pinag-uusapan. Okay? Aral. Nagtatrabaho po siya sa isang double job kasi po. 2 ang trabaho ni Tita Teresa. The other job that she is working at is a store. Tama, Tita? At ang store na ito ay nagtitinda po ng marami, pero isang tinitinda ay alak. Sino po ang umiinom sa inyo ng alak? If you will put God first, iwanan mo ang bisyong yan. Hindi ka dapat hipokrito sa harapan ng Diyos. Iwanan mo yan. Prinsipyo yan. Okay? Nagtatrabaho po siya at siya po ay, cashier ka ba doon, Tita? Cashier? Okay. Ngayon po, nung March 6, nung ipangaral ko ang lesson na ito, first time na pangaral ko, verse 6, continuation po ngayon, na-convict po siya. Sabi niya sa kanyang sarili, habang nakikinig ng mensahe, papaano ko sinasabing mahal ko ang Diyos at susunod ako sa kanyang alituntunin siya bilang pangunahing sa buhay ko, paano ko sabihin na siya ang una sa buhay ko kung ganito naman ang aking nature ng trabaho? Hindi man ako umiinom, pero parang pusher ako. So hindi po akma, sabi niya. So nung una, nandun yung conviction of the Holy Spirit dahil sa salita ng Diyos. Pero wala pa sa kanya yung solidong desisyon na mag-resign sa kanyang trabaho. Pero alam niya
na hindi na po akma ang trabaho niya sa kanyang nais gawin bilang Kristiyano. Nung Sunday, nangaral po ako. Ay, nung sumunod, ang pangaral ko po ay yung denying yourself to follow Jesus, how to be a disciple. Serious po siya sa message. Sineryoso niya po yun. Na pagsusunod ka kay Kristo, kalilimutan mo ang sarili mo. Parte po dyan, yung mga nais, yung mga kalayawan, pleasures of yourself, mga gusto mong gawin, pero hindi po akma sa Diyos. Kailangan mong talikuran. Tapos nag-preach ako nung Sunday. Sino pong nakakaalala nung title nung preaching ko nung Sunday? Pakisigaw nga ang title. Nung preaching ko last Sunday. Hindi seeking God's kingdom first. Nung una pa yan. Nung Sunday. Ha? Nalimutan nyo yung preaching natin nung linggo. Napakagandang preaching natin. Oh. Sino pong nakaka-remember? Ha? Ano? Ha? Oh. How to be fruitful. Ang tagal-tagal mo nang nag-a-attend ng church, walang makitang testimony, walang development, hindi mo maipakita si Kristo kasi po, may mga bagay-bagay na hindi mo pa inaalis sa buhay mo. Mabigat po ang tama sa kanya. Naging solido ang kanyang desisyon. Kaya na yun, kinausap po niya ang kanyang boss, yung kanyang manager. Sabi niya, ako'y magpapaalam na hanggang March 31 na lang ako sa ating store. Sabing kanya nung manager, bakit? Meron ka bang hindi nagustuhan dito? Meron bang nag-away sa'yo? Ano bang problema? Sabi niya, wala akong problema po sa inyo. Nag-preach yung pastor namin. And I'm a Baptist. At hindi na po tama itong aking ginagawa. And I made the decision to quit my job. Alam mo po ang sabi ng kanyang manager? Itataas ko ang sweldo mo. That's very tempting. Itataas ko ang sweldo mo. Kung practical ka mag-isip, bibilangin mo magkano yon, yung itataas ng sweldo. Pero alam mo ang sa kanyang sagot, mas mataas ang kayang ibigay nung nasa itaas na increase sa akin. I am doing this for Him. And I cannot live my Christian life any longer na tolerating this kind of thing, sabi niya sa kanyang manager. Kaya po, nag-quit na siya. Hanggang March 31 na lang. At hanggang March 31, araw-araw po siyang kinukulit ng kanyang mga kasama. Ayaw mo pa noon? Itatas ang sweldo mo. Mga kapatid, listen to me. Maging serious tayo sa ating Christian life. Kung kayo po ay may bisyo pa at tinatawag mong Kristiyano ka, tinanggap mo si Kristo, tagapagligtas mo, pwede bang iwanan mo na yan? Hindi dahil sa akin. Hindi lang dahil sa iyong health, kundi dahil sa Panginoon. Ipakita mo ang testimony mo. Alalahanin mo, baptist kayo. Seeking God's first is conforming one's life to His principle. Amen po ba? Yan lang po ay isa sa mga halimbawa. Number 3, seeking God's kingdom first, ang kahulugan is studying His Word diligently. Studying His Word diligently. Ibig pong sabihin, bibigyan mo ang oras na magbasa ng salita ng Diyos. Si Ma'am Juana, ilang taon na po kayo, Ma'am Juana? Manong taon yun, Ma'am? Ma'am Juana is 79 years old. But she is eager to have her Bible. Ma'am, please raise your Bible. New Bible. Bagong Biblia. Kaya niyo bang basahin, ma'am? Kaya ba ng eyeglass niyo yung letra? Kaya? Very good. 79 years old, eager to read the Bible. Pwede mong sabihin matanda na siya, hindi niya na kailangang magbasa pa, aanhin pa niya. Para saan? Pero saan po galing yung kanyang desire?
Saan po galing yung kanyang desire na magbasa? And by the way, let me ask you, kayo po ba, do you find in your heart a desire to read the Bible? Sapagkat pag hindi, questionable. Baka wala pang Holy Spirit sa'yo. Baka you're still dead spiritually. Kasi po, saan nagmumula yung kanyang desire? Sapagkat si Kristo nasa kanyang buhay. May Holy Spirit. Kaya eager po siya. Kahit sabihin na natin, matanda na si ma'am, senior citizen na, saan pa niya gagamitin ang kanyang matututunan? Aanhin pa niya ito. Di ba? Pero mga kapatid, may desire, may eagerness. Bakit po? Because of Jesus. Are you following? Ang marami ho sa atin nakalulungkot, pera ang Diyos. Kung pera ang pinag-uusapan, you find eagerness in your heart. Kung basketball ang pinag-uusapan, eager ka. Kung sports lahat, eager ka. Pero pagdating sa Biblia, wala. Problem? Mga kapatid, there is a problem in your heart. Seeking God's kingdom first. Number 4, seeking God's kingdom first also means serving faithfully in church. Serving in church. Ibig pong sabihin, pag inuna mo ang Diyos, okay? Automatic, maglilingkod ka sa Panginoon. Maglilingkod ka sa Panginoon. You will find your opportunity. You will find a ministry. You will find a ministry. Hindi ka lang kontentong Sunday goer. Ano't Sunday goer? You just appear on Sunday. And that's all. Hindi po seeking God's kingdom yan. Ang seeking God's kingdom, isang bagay yung attendance mo, pero ang malalim dyan, isang bagay dyan, you will want to serve God. Kahapon, I praise God for our adults. Tumayo nga yung mga tumutulong maglinis dito ng Sabado ng hapon. Tumayo nga. Mga matatanda, mga may sakit. Ayan. Oh. Natuwa ako. Sabi ko, nag-coke na ba kayo? Sabi nila, hindi pa po, pastor. O di nagbigay ako ng pang-coke sa kanila. Oh, para lalong magkasakit. Bigyan ako ng 300 pang-coke nyo. Naubos ba? Naubos? Ang lakas nyo naman mag-coke. Ayan o, pakita mo. Video. Hindi po para palakihin ang kanilang ulo. Pero mga nanay po yan. Opo. May mga obligasyon sa tahanan. May asawa. May asawa kayo. May mga anak kayo. May mga trabaho sa bahay. Pero gusto nilang may bahagi sa gawain. Naglilinis po yan. Anong oras po kayo nagsisimula maglinis ng Sabado? Ha? Alas 3 hanggang alas 6. 3 oras. Sipin nyo yung kanilang inililinis mo rito. Dito sa loob, pinupunasan lahat ng upuan. Lahat ng mga CR, wala pong sweldo yan. Tayo, sweldo lang ang hinahanap natin. Pera. Paano yumaman? Hindi po Diyos ang Diyos mo. Pera ang Diyos mo. Kaya hindi mo mai-priority. Kaya marami kang dahilan. Marami kang excuses. Bakit? Bakit ka magdadahilan kung mahal mo ang Diyos? Hindi ka magdadahilan. You will involve yourself and serve faithfully in the church. Nakalulungkot. Marami ho tayong mga matatagal ng Kristiyano, hindi man lang mapaglingkuran, hindi man lang tumulong mag-visitation, hindi man lang tumulong mag-follow up. Ang tagal-tagal mo ng Kristiyano, alam mo, walang kwenta yan sa harapan ng Panginoon. Seeking God's kingdom first. Oh, maraming salamat. Ipagpatuloy nyo yan. Okay? Praise the Lord. Oh. Yung iba kasi absent kahapon. Sino ba yung mga tumutulong pero wala kahapon? Ayan. Oh, bumalik kayo sa Sabado, ha? Maglinis uli kayo. Pag Lunes, sino po ang tumutulong dito maglinis ng Lunes? Tumayo nga. Lunes, please stand up. Lunes. Oh. Alam nyo, they made a commitment. Mga families ito. Sister Jane, may business po sila. Mickey. Oh.
Ilang oras po sila naglilinis ng Lunes? 3 oras. Mula what time? Half day ko namlatan. Half day. May negosyo po yan. Si Brother Roy, ang asawa niya, sila ang may-ari ng Mikihan dyan sa Barangay Kurukur. Opo. And Sister Jane, they would talk to each other and say, Lakay, ikaw muna ang maiwan dito ha. Tutulong ako sa church. Maglilinis ako ron. Yan ang may puso sa Panginoon. Makikita mo kung saan ang puso ng isang Kristiyano, saan po niya ginugugol ang kanyang oras, panahon at lakas. If you spend more time with your friends, that's your God. If you spend more time with your job, no time for God, your job is your God. Oh. May panahon. Mga men, bukas, dingras. Find time. Pwede niyong kausapin na misis niyo. Oh, pupunta ako muna ha. Tutulong ako sa dingras bukas. Maglilinis kami ron. Wala silang kasamang uubos ng merienda. Kailangan nila ako doon. I am their hope. Di ba? Sister Chato and Brother Jacobo. Saan ka, Brother Jacobo? Ayan o. Brother Jacobo is a farmer. Pero alam niyo, tumayo ka, Brad. Uncall ito. Pag tumayo ka, Brother Jacobo. Pag sinabi ni Pastor John, Brother, i-drive ang nakman. Uwang pastor. Alam niyo ba kung anong dinidrive ni Brother Jacobo? Mga kapatid, reaper. Driver ho yan ng reaper. Ano't reaper? Ha? Yung mga nagbubungkal dyan, sementeryo, RIP, reaper. Hindi po. Di kita agan-ani ti Eric. Agan-ani, reaper. Driver, operator ng reaper. Operator din po yan ng, ano ba yun? Tiagkwa. Traktor. Oh, farmer. Siya ang nag-tights dyan, oh. Tights niya yan. Pero ang kapatid na to, kapatid, napan sa aming kingkwanan nga klase ti kinaanos. Nakaanos ka, usay. Alam nyo, sabi siguro ng mga kaibigan niya, anat alam nila, swel-swelduan da ka? Kasi ang tao, ang hanap lang talaga pera eh. Tayo hindi eh. Diyos. And all these things shall be added unto you. Maraming salamat, Brother Jacobo. Nakakatuwang kapatid na to. Small, but terrible. Kapatid. Brother Ray and Sister Lynn. Nandun ba Sister Lynn? Nandun sila sa Dingras. Grabe. Alam nyo, itong mag-asawang to, parang full-time. Parang mga full-time staff ng church. What a blessing. Ganyan po, pag sa puso mo, nais mong unahin ang Diyos. Number 5, it is letting Him have the glory for your work. Letting Him have the glory for your work. Whatever you do, sabi mo sa sarili mo, Lord, lahat ng success ko para sa iyo. Amen? Ang kaslakan unbeliever nga, gusto mong maging sikat, maging successful, dahil gusto mo lang isatisfy yung ambition mo sa puso mo, you are making a God out of yourself. Ang Diyos mo yung sarili mo. Hindi po. Dapat lahat ng gagawin mo, Lord, ang success ko, I want to dedicate it for you. My achievements for your glory. Amen? Alam mo, makikita mo, it will make a difference. Yeah? When you commit that whatever you do, you will do it all for the glory of God. Number 6, seeking God's kingdom first is attending worship services faithfully. Attending worship services faithfully. Amen. Faithful po ba kayo sa pag-a-attend ng church service? Are you faithful? Diyan mo makikita pag inuuna mo ang Diyos. Hello? Deta kausat. No yun unam ti Apo, nakaset king ka, Domingo para ti Apo. Merkules para ti Apo. Sunday afternoon, inak-agaten ti training para sa Panginoon. Attending worship services faithfully. Wala pong dapat mas mahalaga sa oras ng pagsamba, kundi ang Panginoon.
Hello? Hamoy suksukat kakabsat ti Apo. Iti anyaman nga panagkitam ket napateg, gaputa napateg king ka, iso nga di ka umay magigimong, iyon unam, mas nga i-priority mo nga banag. Are you following? Andyan ba si Toto? Australia. Toto, magandang umaga sa'yo. Eto, nabubuhay na sa totoo. Toto. Katotoanan. Ayan, tumayo ka nga, Toto. Si Toto ay galing pong Jensan. Kalimitan ang preaching ko Ilocano. Pero alam mo ang sabi niya, Pastor, ang Panginoon ang nagpapaunawa sa akin ng preaching mo kahit Ilocano. Na-save po siya sa Jensan, sa murang edad na teenager. When he was still in high school, nakilala niya si Kristo. Nabaptize. Naging member ng Baptist doon sa Jensan. Ngayon po, sumasama sa pastor, nangangaral, nagsusoul win, active. Pero kagaya ng karamihan, pag nag-college, lumalayo na, napapalayo sa church, siyempre, parang ibang mga young people, kaputa imadayon, barkada mo't tanggakabsat, limamiis. Totoo yun. Huwag mong sabihin, mainit ang puso mo para sa Panginoon pag lumayo ka sa fellowship ng lalamig ka. Lumamiis ka. Lumamiis ka, kabsat. Nakapag-asawa ng Katoliko at prayer niya ngayon, maakay niya ang kanyang misis sa Panginoon sapagkat ang misis po niya, debotong Katoliko. So, nag-backslide. Dumating sa punto na magulo ang buhay niya, magulo ang isip niya. Nag-pray. Sabi niya, Panginoon, ibalik mo ako sa iyong kalooban. Yan lang ang prayer ko, Lord. Ibalik mo ako, Panginoon. Tulungan mo ako na makabalik sa iyong kalooban. Alam niyo yung ginawa ng Diyos para makabalik siya sa kalooban ng Panginoon? Dinala po siya sa Australia. Dumating siya sa Australia, December. 3 months pa lang siya sa Australia. Dinala po siya sa Australia. At doon nakilala niya ang mga kapatiran. Sila Aldrich, katrabaho niya ngayon si Nelson, at yung mga kaibigan, si Brother Jeff. Ayan. Brother Jeff, Engineer Jeff, nakilala niya sila, nandun sa likod si Engineer Jeff. At inakay po siya sa ating gawain. Alam niyo po, mula noon, sabi niya sa kanyang puso, ito na ang aking hinahanap. Listen to me. Kung totoong tumanggap ka sa Panginoon bilang tagapagligtas, totoong anak ka ng Diyos, hahanapin mo ang church. Hahanapin mo. Kung hindi mo hinahanap ang church, baka wala sa iyo ang Panginoon. Sapagkat ang church ang tahanan ng lahat ng mga anak ng Diyos. I'm telling you now. See? So, naibalik siya sa Panginoon. Ngayon po, nakabalik na siya sa Panginoon. Baguhan pa lang siya sa Australia. Siyempre, naghahanap ng trabaho, nag-aaral, dalawa yan working student. Ino-offeran ngayon siya na magtrabaho ng Sunday. Ilang oras yon? 3, 4. Ilang oras yung trabaho mo sa Sunday na ino-offer sa'yo? Basta ino-offeran siya, 8, na magtrabaho ng Sunday. Sabi niya sa akin kahapon na ang sweldo, mga kapatid, sa isang araw lang yon will be equivalent to 10,000 pesos. Ang 10,000 pesos, sweldo po yan ng isang karpintero ng isang buwan. 10,000 isang araw lang niyang kikitain. That's very tempting. Pero dahil po sa kanyang puso, tatanta ngayon na naibalik na ako sa Panginoon, ayaw ko nang mahiwalay pa. Ayaw ko nang mapalayo uli yung aking loob. Aanhin ko ang 10,000 kung patay na ang kabayo. So he made a decision to turn it down and say, no. Kasi nung time na yan, struggle po siya because kulang pa yung kanyang sweldo
nag-aaral kailangan pa niya ng another extra hours to work to compensate his needs in Australia. Baka akala nyo, expensive ang Australia. Very expensive ang buhay sa Australia. Tama ba ako, mga kapatid? Australia, very expensive ang cost of living. Kaya hirap na hirap si Toto. Alam niyo po, when he decided to turn it down, the following week, meron pong nag-offer ng extra 3 hours a day. Times 5, that's 15. More hours to work, more income. Pinalitan ng Diyos. Mas malaki pa. Oh. Ang sabi ko sa kanya kahapon, at sasabihin ko sa inyong lahat, nanonood, nakikinig ngayon, ipagpapalit mo ba ang Diyos sa 10,000? Kayong mga mahilig sa barkada, ipagpapalit nyo ba ang Diyos sa kaibigan nyo? Ano naman ang may bibigyan ng kaibigan mo na siya ang, sa kanya pinagpalit mo ang Diyos? Ano? Mga kapatid, kailangan lang talaga makonvict ka. Mag-isip ka. Baguhin mo ang landas mo. Kasi walang patutunguhan ng pananampalataya mo kung a-attend ka lang na wala kang gagawing practical na desisyon na may tatalikuran ka para uunahin mo ang Panginoon. See? Maraming salamat, Toto. Umupo ka na. Oh. Kaya kahapon, sabi niya, Pastor, sa daming blessings ng Panginoon, I would like to take part in the anniversary in Lawag. Kaya po, sabi niya sa akin, Pastor, paano po ako makapag-send ng konting help at blessing para sa ating anniversary sa Lawag? What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Amen pa, mga kapatid? Attend worship services faithfully. Sunday morning, Wednesday night, itatak mo yan sa puso mo. Prayer meeting, hindi optional sa akin to. Hindi ako pwedeng umabsent sa prayer meeting. Dapat nandun ako. Si Doc Lester, sabi niya nung Sunday, nung isang linggo, batak pa manggagaling with his utmost and best. Ikarkarigatan na nga kamakaman kakabsat, duray malayten, basta makakamakam ti prayer meeting. Mga kapatid, ganyan po ang seeking God's kingdom first. Hindi yung, kung ang pastor, binisita ka, tapos sinabi sa'yo, Brad, ba't hindi ka nag-a-attend ng prayer meeting? Mau-offend ka pa. Si pastor naman, oh. Umay nagpesidi ron, nga jak agad attend prayer meeting. Alam mo, kung wala akong pakialam sa'yo, hindi kita kakausapin eh. Kasi alam mo kung Kristiyano ka, obligasyon mo yan eh. Responsibilidad mo na dumalo sa prayer meeting. Mga kapatid, ang katwiran natin, nabanugag ngamin, pastor. Kanan tumatla obram di balayo, agit dagbuy-buya. Di ka pala umay, di ti kapilya kakabsat, maki-prayer meeting. Doon naman pa may sugsugal ka dita. Basta ta ka dita. Naintindihan po ninyo, mga kapatid? Well, there may be some reasons why you cannot come, and that is if God can understand your reason, pero mga kapatid, hindi mo dapat gawing mahirap ang pag-a-attend ng worship service. Hello? Kasi, sinong nagbigay ng trabaho mo? Diyos. Sino ang nakikinig, sumasagot ng panalangin mo? Diyos. Kaya nararapat lang. Nasambahin mo siya. Oh. Number 7, being regular in prayer. Being regular in prayer. Number 8, making Him known to others. Making Him known to others. Oh. If you put God first in your life, wherever you go, anong gagawin mo? You will seek to share the gospel to others. Alam niyo kung bakit may Bible study tayo sa Batak? Sa dorm? Dahil merong isang bata na kahit mahirap sa kanyang pag-aaral, nag-i-strive, hindi lang sa eskwelahan,
kundi sa kanyang pananampalataya. Ayan si Melty. Melty pero solid ang kanyang puso. Nagsimula sa kanyang mga kasama sa dorm. Sinisharean yan. Tapos in-invite si Edward. Sabi niya, Sir Edward, napaalam sa akin, pwede bang tulungan mo ako? Na-sharean natin yung mga ka-dorm ko. And then, naging Bible study. Tapos, sabi nung guard, uy, dumadami na kayo ah. Dumadami sila. 40 plus ang attendance sa Bible study. Sabi nung guard, hindi ko na kayo pahintulutan pa mag-gather next time pag wala kayong permit. Kinausap natin ang BYC group natin. Ito po ay grupo ng ating mga members at advisors na teachers na nag-aaral at nagtuturo sa MMSU. Sabi ko, kumuha kayo ng permit. Kumuha sila ng permit. The last Bible study we had 82 in attendance. Maraming naliligtas. Alam mo kung mahal mo ang Panginoon, you will also love the souls of men. Pinuhin mo, kaibigan mo, hindi mo masyaran. Nasaan ang Panginoon dyan? Kasama mong kumakain, kasama mong nagbibiyahe, kasama mo sa school, hindi mo masyaran, hindi mo ma-invite. Nai-invite ka nila sa mga pupuntahan, hindi mo sila ma-invite sa church. Nasaan ang seeking God's kingdom? Masaya kayo pag nagsasama? Wala kang longing na makita na mas masaya sana kung kasama ko sila sa church. Wala yon. Nasaan ang seeking God's kingdom? Is making Him known to others. Sino po sa inyo may mga kaibigan? Taas ang kamay. Oh, ada nagagayumyo. Di kayo man lang maawi si that church kaabsat. Seeking God's kingdom first. Number 9. Never compromising the truth. Never compromising the truth. And number 10, being the best Christian that you can be. It's being the best Christian that you can be. That is seeking God's kingdom first. Naipaliwanag ko sa inyo, na-example ko si Brother Conrad. Are you following? Dakay pala tagabsat? Oh. Brother Conrad de Bulido. Brother Conrad is an electrical engineer. May asawa, may mga anak. May trabahong maganda sa Accenture, may pamilya, binigyan ng Panginoon, nagsimula sa basic salary. But because of his principle, God first. Andiyan ba kayo? God first. Anong ginagawa niya? He would faithfully, sa lahat ng kanyang sweldo faithfully give his tithes to the Lord. Ganito kasi yan, ang seeking God first, when you receive your blessing, you set aside the tithes. Umuna nga itid mo, jay para ti apo, tithes. Tithes ko na man. Kat numanot mabati, isot i-budget mo para ti family. Tayo kasi baliktad. Umunatay nga kwenta iti magastos. Jay nabati para ti apo. Hindi yan seeking God's kingdom first. Ulitet. Okay? Ang seeking God's kingdom first, pag may sweldo ka, yung para sa Panginoon, umuna nga maikat. Tithes yun. Kasama dyan ang mga offerings, lahat ng iyong commitment sa Panginoon. From 10,000, bigay ka ng 1,000 na tithes mo. Inikat mo ta, for example, 200 love offering mo. Example lang. Nagbigay ka ng mismong offering na 100, di 400 na. Tama? Teka, 1,000, 1,300. 1,300 na. Tithes yun. Binigay mo na sa Panginoon yun. Manot na bati. 1,3. Manot na bati. Nagpang-pangsyon panunod, hindi lalaki. Mano? 8-7. Yung natira, dyan ka mag-pray. Lord, tulungan mo akong pagkasyahin ang 8-7. Tayo kasi, kaya hindi natin nakikita ang pagpapala ng Diyos, hindi natin pinapraktis ang God first. Pag nakatanggap ka ng 10,000, anong ginagawa natin? Okay. Ginastos natin yan sa pagkain. Yung iba may bisyo pa.
Oh, lahat yan. Lahat yan. Hindi ko na danabati. 50, isot itod na ti Apo. Hindi yan God first. So ang ginagawa ni Conrad, ganun lagi. Basic salary. Ilasin na di tithes, di offering na, di commitment na, itod na ti Apo. Di mabati, pagka siya ni Kath, misis niya, ito ang para sa aming gastusin sa pamilya. And what did the Lord do? Mga kapatid, anong ginawa ng Panginoon sa kanya? What a blessing. The Lord blessed him. In a span of 4 years, yung sweldo niya halos dumoble na. Twice a year, tumataas ang sweldo niya. God is faithful. At habang tumataas, same pa rin yung practice niya. God first. Numunot mabati, i-budget mo sa family mo. Gawin nyo yan. Pinapractice nyo na po ba yan? God first. Kung sa una, wala ka pang makitang blessing, just wait. Just wait. Because God is just testing your heart. Sinusubukan ka lang ng Panginoon. Hello? Siguro darating pang time, magkakaroon ka ng mga challenges at demand sa buhay. At alam niyo ang kapatid na ito? Si Brother Conrad, part po siya ng AV. He's not just a family man. May trabaho. Part po yan ng AV team. Andyan, nasa AV team siya. Pag Special Sunday, nandito yan. Asher din yan. Very faithful family in the Lord. They're always there. Pag meeting, nandyan. Pag nagpatawa ko ng meeting lahat ng discipler, key people, nandyan. Pag sinabi ko, may meeting tayo mamaya, nandyan yan. God first nga eh. Ang mahirap sa'yo, kung finorsake mo ang Diyos, nag-commit ka sa napakaraming mga bagay ng buhay, hindi mo na kayang unahin ang Panginoon. Hindi lang hindi mo kayang unahin ang Panginoon. Timamnay pa yen, limamiis pa yen ti pusom. Awan pa'y katrik namon nga umay makigimong, makipellowship ti believers, tumulong ti church, kasi inubos na ng lahat ang iyong puso. Wala nang lugar ang Panginoon sa'yo. Wala na yung God first. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ha. May illustration ako sa inyo. Okay? Edward, halika rito. Pakita mo, Edward. Dito, saka dito. Sana po, may iwan sa isipan niyo ang illustration na ito. Okay? Habang inahanda ni Edward itong illustration na ito, naalala niyo ba yung magkapatid na Jacob at Esau? Ilagay mo nga, basahin ko na lang. Just put the PowerPoint on the screen. Mga kapatid, tignan nyo maigi to ha. Jacob and Esau. Go ahead. Dito ka lang. Tutulungan mo ako rito. Siguraduhin mo itong ginawa mo dyan ha. May sibuyas po rito. Magluluto tayo ng bato mamaya. Igigisa natin yan. Esau sold his birthright to Jacob. Si Esau po, tingnan nyo maigi ha, binigay ng Panginoon sa kanya ang opportunity na maging head. Maging tagapagmana. Listen, lahat po tayo, dahil sa Matthew 6:33, pinagkaloob ng Diyos sa atin ang opportunity pagpalain. Pero, kinakailangan protektahan mo ang birthright mo. Ibig sabihin, protektahan mo ang prinsipyong seek God's kingdom first. Huwag mong ipagpapalit. Huwag mong ipagbenta yan. Ituloy natin. Ipinagpalit ni Esau dahil po doon sa, alam niyo ba yung kwento? Na pagod na pagod, nagluluto si Jacob ng isang swam na kambing, na amoy ni Esau, ang sarap naman. Jacob pahingi, pagod ako, I'm fainting. Sabi ni Jacob, Kuya, with a condition. Kung ibibigay mo sa akin ang birthright, sa'yo ang pagkain ito. Sabi ni Esau, aanhin ko pa ang birthright na yan. Buhay ko to. Alam nyo, ganyan minsan ang Kristiyano. Aanhin ko pa ang church na yan. Bakit? Mabibigyan pa ako ng pera.
Bakit? Pag nag-service ba ako dyan, may pang saang ako tinapoy? Apay, no, hindak makikimong, at danto si Dagno agawida? Anin ko pa ang church na yan. Kailangan ko ng pagkain. Ganun po si Esau. Anin ko pang birthright. Hindi niya alam yung birthright na yon. That he should protect it with his life. Kaya benta. O, tuloy mo. Tuloy mo. Next. Next. Asan na? Okay. Oh. Hindi yan. Yung kabuuan ng artikel. Yung kabuuan ng artikel. Wala na. Oh. So ipinagbenta ngayon yung kanyang birthright. Naunawaan po nyo? So ang nangyari, nawala kay Jacob yung kanyang position at privilege. So that Jacob, instead of Esau, became the father of Israel. Isot ng tawid kakabsat, they jay in kariti apo kini Abraham, ni Jacob, instead nga ni Esau. Are you following? Sayang. Yung birthright natin, yan po yung binigay ng Diyos na utos. Birthright natin yan. Hindi lang po karapatan, responsibilidad po natin yan to put God first and protect it with your life and even your reputation and your dignity. Put God first. Durikat katawaan na ka, uunahin mo ang Panginoon. And surely God will not fail to keep His promises. Okay? Ngayon, ito. Siguro naman ang iba sa inyo, nakita nyo ng illustration na to. Unahin natin, ito ba yon yung... unahin natin to, itong parte na to. Okay? Itong mga sibuyas, ilagay mo na, dyan, zoom mo, nire-represent po niyan, pwede bang hatiin mo? Kung kaya ha, one camera sa akin, one camera dito. Hati. Kung kaya, pag hindi, that's alright. Yung sibuyas po, ito tayo ha, we are this glass. Yung sibuyas, ito po yung ating priority paglilingkod sa Diyos. Sunday morning, prayer meeting, paglilingkod sa Kanya, soul winning. Oh. Napuno na ba? Napuno na. Umabot na siya sa taas eh. Ang iniisip kasi ng iba, pag binigyan ko ng oras ang Diyos, sineryoso kong maglingkod, mag-Sunday morning, Sunday afternoon, Wednesday night, maglingkod, baka wala na akong panahon sa aking family. Diyan ka nagkamali. Because itong bato, ito na yung mga relationships mo. Trabaho, sige, subukan mo ilagay. Tingnan natin kung magkasya. Okay? Pag hindi nagkasya, kasalanan mo yan. Your family, your children, okay? Ha? Sige pa, hanggang doon sa baba. Doon. Your children. Yan, bumababa na. Sige. Sige. Your friends, your job, your studies. Sige pa. Bira. Meron pang space dun eh. Kasi hindi mo pwedeng sabihin, walang panahon eh. Na dahil inuna ko ang Diyos, wala na akong panahon sa family. May space po. Meron pa. Depende lang sa'yo, paano mo talaga i-manage yung sarili mo, yung time mo. Kaya, huwag mong sabihin pang Sunday morning ka lang. Huwag mong sabihin pang Sunday morning lang. May time ka. May time ka sa family, may time ka para sa Panginoon. Amen? Ngayon, ito. Tignan nyo maigi. Ano't natira? Sand. Ito na yung para sa pleasure. Naintindihan nyo? Ang mangyari, sa isang Kristiyano, marami tayong mga gusto sa buhay na pleasures eh. Okay? Lang ay ti panagbiag. Ang mangyari, pag inuna mo ang Panginoon, may time ka pa rin sa family mo, sa trabaho mo, etc., maksayan iti worldly pleasures mo. Marami to, pero hindi natin ikakasya lahat yan. Lagay mo, pwede lang makasya. Pero meron. Pwede ka pa rin magbakasyon, bakit hindi?
Pwede ka pa rin mag-mall. Pwede ka pa rin maglakad-lakad sa mall na walang pera, ma-relax ka lang. May time ka pa rin mag-mall. May time ba kayong mag-mall? Ba't wala kayong time maki-prayer meeting? Oh, nagkasya? Oh, kita nyo, kurang pa yun. Pwede pang dagdagan ng ano, nagkasya lahat. Nakaya lahat. Nakapaglingkod ka na sa Diyos. Naasikaso mo ang family mo, ang anak mo, nakapagtrabaho ka, nagnegosyo ka pa, nag-triple job ka pa, may time ka pang magbakasyon, mag-mall mo-leng-leng. Kasya? Bakit? Because you put God first. Oh, dito tayo sa kabila. Okay? Unahin natin yung gaya ng ibang Kristiyano, yun una kakabsat ti sarili. Lang ay, ang daming panahong mamasyal, maglaro, mag-Facebook, mag-Twitter, mag-bisyo. Manong oras mo mag-isang sangot barkada? 3 oras. Oh, kapi-kapi yan. Ilagay mo. Inuna niya yan eh. Priority niya yan eh. Yan ang mahalaga sa kanya eh. Yan ang affection niya. Oh, inuna niya. Oh, kita mo, sa ginawa mo sa buhay mo, ano pa ang time mo sa Panginoon ngayon, sa family mo? Ngayon, bago ang Diyos, dahil siyempre, naisip niya, family ko muna. O, lagay mo na yung mga bato. Trabaho muna. Business muna. Pera muna. Kaibigan ko. Sarili ko. Pagbigyan ko. O, kahit ano pang gawin mo ngayon yan, hamo maikasi ang kakabsat. Kaya ngayon, Sunday ka na lang sa Panginoon. Pumunta ka sa Sunday, pagod ka pa, inaantok ka pa, hindi ka makakonsentrate. Bakit? Dahil dito, inubos ang puso mo. Wala na. Wala ka ng ganang kumanta, wala ka ng eagerness makinig ng salita ng Diyos. Bakit? Lahat yan, no? Tapos, pupunta ka sa Panginoon, bless me, Lord, ha? Ay, kung ako lang ang Diyos, nagganas na kakatungpaan ni Apo Diyos, di ba? Tignan mo naman yung buhay mo, oh. Nasaan ka rito, kapatid? Nasaan ka dyan? Ngayon, nasaan ka? Hello? Oh, kayo mga nandyan sa Facebook, ibang sanctuary, nasaan kayo rito? Sunday morning ka lang? Saan ka na naman pupunta mamayang hapon? Saan ka na naman pupunta sa Miyerkules ng gabi? Tama hindi? Damagan man takabay mo. Bulso ay ba, Brad? Pambira. Kayong mga nasa Facebook, mga ibang sanctuary, nakita nyo to? If you put God first, you will have time for everything else. It's a matter of priority, mga kapatid. So ngayon, bago ka umuwi, mag-decide ka. Sabihin mo, Panginoon, hindi pwedeng ganito lang talaga ako. So, awan angat tibiyag ko, Apo. So, awan progreso. So, kadyak makita ti parabor mo kanyak. Kasi, tignan mo naman ang ginagawa mo sa Panginoon, no? Parang aso, yung natira, binigay mo sa Kanya, God is not a dog that you give Him your leftovers. He deserves the first, He deserves the best. The biggest portion. Para sa Panginoon yon. Ganito ka ba magmahal sa Panginoon? Ganito ka ba magtiwala sa Kanya? Dapat ho ganito tayo magmahal sa Diyos. Ganito tayo magtiwala sa Panginoon. Amen po ba? Oh, gising. Ang tamaan kahit magalit, bato-bato sa langit. Oh, mga kapatid, unahin natin ang Diyos. Seek God's kingdom first. Tumayo tayong lahat. Magbibigay ako ng konting imbitasyon. Iti-dating nga bigat. Kat ti Apo, tinignay na ka. Look at this way. Tumingin muna kayo rito. Ito ang buhay mo ngayon. Ang dami mong time, inuuna mo ang Facebook mo,
lakwatsa mo, personal mo. Oh, importante yan. Pero ginawa mong mas importante kaysa sa Diyos. Ginawa mong mas mahalaga kaysa Panginoon. Kaya ngayon, wala nang lugar sa puso mo ang Diyos. Uri umay ka makigimgimong, agtaytayap ta panunod mo. Awan papanan nakakabsat. Kasi nga, tingnan mo naman, oh. You want to see progress in your faith? You want to see the grace of God abound in your life? You want to grow spiritually? Gawin mo to. Change your habits. Adjust your schedules. And put God first. Bumanda ka Sunday morning. Mag-attend ka ng Sunday afternoon service. Mag-attend ka ng prayer meeting. Mag-attend ka sa discipleship class. Para sa Panginoon lahat yan. Aayusin ng Panginoon ang schedule mo. May time ka pa rin sa family mo. Actually, ibibless ng Panginoon yung oras mong ilalaan sa family mo. Kahit konti pa yan. Dahil inuna mo siya, ibibless ng Panginoon yung konting oras mo. Yung sa negosyo mo, yung dating 10 hours ka nagpapagod, ganyan ang kita mo. Yung 5 oras mo ngayon sa trabaho mo, makikita mo ang Panginoon dyan. You will see the Lord move. And the Lord will reward you with so much blessings, so much pleasures, na hindi na yun ang maging focus mo, kundi consolation na lang ng buhay mo kasi inuna mo na ang Diyos. Mga kapatid, anong desisyon mo ngayon? Huwag kang umuwi na wala kang desisyon. Kung sa umagang ito, sabi mo, Pastor, I decide to follow Jesus. I will put God first. It's not easy, but it's clear to me. Clear to me, clear as crystal. That's how I will put God first in my life. Amen? If the Lord spoke to your heart, lumapit ka dito sa harap. Kung hindi nyo kayang lumuhod, kahit nakatayo lang kayo, may ka dito sa angog, kararag ti Apo. Kung hindi nyo po kaya, dyan na lang po kayo sa upuan manalangin. It's all right. But would you come in front? Come on, men. May katisangon, parintumong ka, ganyan. Hindi nyo kayang lumuhod, nakatayo lang kayo dyan dito sa harap, but you talk to God right now. Come on, play the song. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Lapit ka. Apo ko na, tulungan na. Husto di jay, hangga de, iti problema ti umun-una, kat makailapod, iti panang yun unak king kaabo. Dapat si kalatad umun-una. Hindi kayo. Pati sa mga sanctuaries, go to the altar. Lapit po kaya, wherever you are, you can kneel down wherever you are. Sabi mo, Lord, thank you sa to. Now, Lord. If you're done praying, you can stand and quietly go back to your seat. Tingnan nyo mga kapatid, ha? Please look here. Zoom mo ako, zoom. Zoom. Ayan. Camera, look, ha? Listen. Iyong ganitong klaseng Kristiyano, uray anat pilit mo king kwa nga ag-involve kakabsat. Isumot laeng nga mo mapilit. Kasi wala na talaga eh. Unless that he is willing to do a radical change in his life. Kung mananatili siya sa kanyang buhay na ganon,
Kahit anong pilit mo, Brad, sister, tito, tita, umay kay tong kastoy, umay kay tong kastoy, wala talaga. Wala kang mapipiga. Wala. Because of his lifestyle. Alam niyo ang susi? Baguhin niya yung lifestyle niya. Gawin niyang ganito. Brethren, unless you're willing to go home and start a radical change, matinding pagbabago, kumbaga sa bahay, total renovation of your schedules, your acquaintances, your friends and all, hindi ka magiging ganito. So uray ka na niya, ibagbagaking ka, Brad, may katun Sabado palpaliwawang. Kasi nga, yung buhay mo, wala kang mapiga. Ganito yung buhay mo eh. Ganito ang priority, ganito ang mindset mo eh. May ka makipagbisita, pastor. Pero wala. Umay kan tumaki-training, kasi member ka ti church, nagbayag kan ka, pastor. Pero wala. May ka maki-fellowship, the fellowship tayo, pastor. Malate pa yung umay. Kasi, yan. Look at your life. And you expect God to bless. Mga kapatid, I encourage you. Ganito dapat tayo. Amen? Blessed ba kayo? Nakakatuwa itong mga galing pa ng Batak. Ang layo. Isang oras biyahe, isang oras pa uwi, 5 oras lahat. Pero God bless you. Amen? Tumayo tayong lahat. Let's sing, Seek ye first the kingdom of God. Kayo nasa Facebook, mag-comment kayo dyan. Magparamdam kayo dyan. How you are blessed with the message. Ready? Seek ye first and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sing with joy. Ask, and it shall be given unto you. Seek, and ye shall find. Knock, and it shall be open unto you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo itong taong to, ubaw tibiyag na dito, kakabsat. Ubaw. Walang kwentang buhay. Sayang. Pero ito, napakagandang buhay. Maraming problema? Oo, pero masaya sa Panginoon. Thank you, Lord, for the message today. And for this illustration. Nakita mi ti biyag mi. Sumot lang apo nga oray ana nga encouragement pilit, may katong prayer meeting, may ka magibisita, ag-involve ka. Kasano nga ako maapo kat dito yung lifestyle mi kat kastoy na eh. Ne? Anapay may itod miking kaapo nga rik na. Anapay may ipaimiking ka nga regta. Anapay may ipaiming nga tempo. Anapin may ipaiming nga tights. Inubos mo mutin apo ti sarili may apo. Lord, help us to make a radical change like this. Lord God, it begins in our schedule and time. Sapay tasim mag-epset deti apo nga adal kada kami nga bigat.
Kat ita, i-practice min, babaan ka dito giving. Tithes and offering. Apo hami kukwa dito, kukwa ang paragan ka. Kat manuman ti mabati kada kami apo, han mo ko na nga, bahala na kayo dyan. Kundi, DJ basit, kayam apo nga pagbalindan, nakas na nagdakkel. Gaputi parabor mo apo. So I ask that you bless each and every one of us today. Di kita nag-commitment, nagdadakkel apo nga amount, sa nga sinsinan. Kasla, di kiti arig na pain apo kat equivalent ti good what sweldo ti magabulan. Uno pagkatlo. Ngem apo, nagdakkel ti puso da nga makipaset. Apo, sikat mang subad, iti at adu nga pamendisyon. Bless us today. Kandeti tugtugon ti orkestra, may we be blessed. In Jesus' name, amen. You may be seated. Panoorin niyo po, tutugtog ang ating orkestra. Stand up, stand up. Stand up. Stand up. Dikit agdaldalos ti church, hanyo ibulbuling dito dito yung nalatta dito. Pagalaglagi pantay dito nga message. So, umay kay ti Sunday makita yo, dita. Tapno dikit agdamag no ko nga bisita, apay dijay ko nada, i-explain yo no ko. Ha? Oo, kasla kanyak ket siyak ngamin DJ ni, dijay.
kunam. Na, tsak pinagbalbali, 5 years ang kagimgimog dito, yung kas jayak pelang, sister. Ngam DJ ti kayat ko kumang, ngam nagrigat mat. Kas jayak pelang. Oh, di ba? Amen ba? Pambira. What a blessing. Tuway tayong lahat. I have been blessed. Anwitan natin. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love, the bed of the life, that even His word, fit bakan, I have been blessed. Warmth in the winter, flowers that spring, laughter of summer, the changing of leaves, food on my table, a good place to sleep, clothes on my back, and shoes on my feet. I have been blessed. Oh, I have been blessed. That's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I can count them. There is not enough time. So I just thank you for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Arms that can raise, a voice that can talk, hands that can touch, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. Oh, I've got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. Father and mother, father and mother. Amen. Sisters and brothers, memories made. Our pastor to lead us, the altar to pray. His stripes that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. Oh, I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. Amen. There is not enough time, so I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Last verse. Here's my shoulder to lean on when I am down, the rock where He leads me when I'm overwhelmed. It's the place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's the reason. Amen. Sing everybody the chorus. I have been blessed, God's so good to me. Presence of His thoughts of you and me. No way I could count them. There is not enough time, so I was for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good, so good. I have been blessed. Let me just read one comment here. Sabi ni Kuya Rodel Henesiano, nagsaya at tamakitak dagiti naganak kanya ken ti kakaiso nga kabsat ko
Agyamanak apo ti dinengegyo ti araraw ko. Thank you, Pastor, for the great message. Napanan ni Tatay Henesiano. Tayo guman imam tata. Ni Nana. Ayan sila. Brother Rodel, andito ang magulang mo. At yung kapatid mo, asan siya? Ayan o. Nabayag na kayo ngayong karkararag ni Brother Rodel. Kat anyan nga ragsak na, tanasong batanen, kat kankanayon kayo nga may makikimgimong. What a blessing. Amen? Woo! To God be the glory. Thank you, Lord. Abi pampanunutan ti oras, no? Dakam ti kapilya apo. Ngem kasapulam mitagawid, kasi agsublikam tumbalem. Nga magyamang kami apo, day ti mensahe ita. Kat apo, jakla amon, nuhan pelang agbalbaliw, iti biyag mi apo Diyos. Sapay kumata balbaliwan na kami. Kadagawid kam ita, what an excitement, Lord, we have in our hearts to serve you. And disyonam ti panagawid tong galmaysa, nagiti agawid bintar, sarat, nagiti agawid apo je batak, aywanam apo idat panagawid da. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Oh, damagaman ta kaabay mo, na-bless ka mo lang. Amen. See you this afternoon kunam. Okay. Praise the Lord. God bless you, folks. Lawag. Kinantay man di lawag. Sige lang, you can disperse. God bless you, lawag. Lawag, lawag. Nasaan yung lawag? Oh. Amen, amen. Brother Alex, nandiyan ka, Brother Alex? Amen, amen. Okay. Oh, ingat kayo sa pag-uwi. Maraming salamat. Put God first. Okay. Claveria, Claveria. Nakahabol bang Claveria? Wala na. Hong Kong. Hong Kong, Hong Kong. Andiyan pa rin kayo? Amen. Pasukin. Amen. Pasukin. Karwan, Karwan. God bless you. Brother Nestor. Lasam, nandyan pa rin ang Lasam. God bless Lasam. Agaw Awidan. Amen. God bless you. Okay. Amen. How about Apari? Nandiyan pa rin ang Apari? Apari? Australia. Amen. God bless you. God bless you. Toto, magpatuloy ka. Huwag kang mag-quit, Toto, ha? Amen. Ingat kayo, ingat. God bless everybody. Sa lahat ng mga nandyan sa Zoom, God bless you. Ingat kayo.